susunod na programa ay Rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manunood. Pinaproteksyonan ko lamang yung mabanatuan. Yung akin talagang minahal ko yung kabanatuan na nanggaling talaga sa aking puso at uh, yan eh hindi matatawaran ng kalabang kuman o kaibigan sa politika. Kim Papawid, mula sa DWJ 684 KHz at CAB TV. Narito si Jay sa Double J! Magandang uh, Sabado po ng umaga at uh, <clears throat> April 6 na naman po sa National News ay marami pong mga bata na masisiyan dahil kasi Roy at uh, saka attorney Renz, uh, meron tayong bago, batang-batang abogado rito dahil talagang tumatanda na uh, alam naman tayo uh, we are giving way for the younger generation but uh, we would like to give it to mga 35 years old, 40 years old na mga bata. Dahil uh, Renz kasi, kung ibibigay mo sa 50 anyos, wala na rin eh. Yung yung kunyari, lalabang mayor, lalabang governor, ah, uh, medyo, pera, pera na lang kung talagang yung uh, ikaw eh, talagang uh, malakas pa, maayos yung pangangatawan mo, at ah, uh, pahabayin pa ng Panginoon Diyos yung iyong buhay. Kaya Renz, uh, dalawa tayo nagkikita ngayon. Ako ito tuwa na narito ka bilang uh, representante ni Atty. Villar na kumakain ng brokoli rin sa labas. Alam mo yung brokoli? Yes. Uh, Dr. Gio, ano ba yung brokoli? Ano bang ang nakakainam sa kalusugan pag ikaw ay kumakain ng brokoli? Eh uh, una una po magandang umaga sa ating mga taga-pakinig at sa ating mga taga-panood. At uh, syempre po malaki ang uh, benepisyo talaga ng pagkain ng mga gulay, no? Hindi lang basta broccoli, kundi uh, itong uh, mga gulay na to, syempre nagdudulot ng mga sustansya na talagang kailangan ng ating pangangatawan. At ang uh, broccoli kasi uh, mayaman din ito sa fiber, no? So malaking tulong din ito para kay uh, Sir Attorney kung sa sa kanyang kalusugan ngayon dahil uh, importante po na sa mga ganitong merong mga karamdaman ay kailangan talagang uh, sustansya ng mga gulay. Kaya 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 POJ nung broccoli stage 4. Ah, eh akala ko nga kasi sanay lang ako sa saluyot. At saka, oh, <laughs> eh, ikaw uh, naman pala, pa broko, brokoli ka ba? Eh, hindi, napag-isip eh, pa ako ni Doc. Eh, nung makakain ako ng brokoli, 20 anos na ako. Hindi, napag-isip ako ni Doc Gio. Oh. Sabi niya, ma... Eh, kami uh, ni Arnold, know, eh, pang kedbo lang, hmm. eh. eh. Hindi, nagtatanga ako, POJ, kung ba't may dala si Chen ng brokoli ngayon. Eh, na, humingi, humingi ka raw, eh. apat na hinihingi ko, eh. Isang <coughs> pakinal, eh. Eh, inabutan ko naman si Doc Gio ngayon. Uh, may ng blubad doggy yung kan, yung broccoli. Fiber. Fiber. Ang pagkain ng gulay para sa mga kabataan ay mainam po. ay uh, yung iba kasi nakakagalitan pa ng magulang. Eh alam nyo, kung tayo eh, para na lang po sa mga mga magulang. Ha, sabihin nyo, sa palengke. Pero pagtsagaan lang ho nyo na uh, i-cultivate. Hindi kasi POJ, yung broccoli, yung, kahit na yung mga talbos ng yung yung brocoli kasi eh, e, no? best food for kidney ang kasama ng repolyo. Tsaka hmm, sir, eh, mas social yung sakit, mas social yung gulay. Hindi kasi ah, mas naman. social. Uh, social po yung sakit kaya social yung gulay. Hindi eh kasi uh, ah, pang mayamang kasi yung, yung sakit. Yun na, ay, yung sakit yung ataw ni Atty. pang mayaman. Hindi POJ, kasi yung natatandaan ko, maliit pa ako, kumakain ako ng broccoli talaga. Eh talaga spoiled ka eh. kaya lang, ang suko, <laughs> alkohol. ano? Ano ka mo? Ano ka mo? Paano? Ang suko, alkohol. Ang soup mo, alkohol. Eh kaya ito nangyari. <laughs> Masama. I know you are a bright man. Huh? POJ. Dot, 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 dot. Oh. <laughs> uh, <laughs> uh, hindi ko na basa, babanggitin yung text mo kanina ng alao na medya ng madaling araw. Yun ang text mo eh. Gusto ko sana ng pakanta kay Sidney uh, POJ eh. ha? Kanta ni Jose Feliciano yun eh. eh yung, ano ba yung kanta na yun na... Do you know where I'm going to? Uh, eh, eh, do you know <laughs> where you're going bro, so to? Do you like the things that life is showing? Abe, pa mm -hmm. parang para gusto magpakanta ni Tony Villar kagad. Eh, pagbigyan mo at uh, madali na lang buhay nito. Hindi. Sinuso mo ako, mahaba pa rin yung eh. PODJ. Mahaba-haba pa yung, yung tatahakin eh. <laughs> Pero, Pero <laughs> Hanggang narito ako. Oo. <laughs> Pero sir POJ, napansin ko medyo maganda yung uh, maliwalas yung uh, position ngayon uh, sa uh, attorney. Pag binigyan ka ng Panginoon Diyos na 3 to 5 years pang Hindi, 9 months lang ang sabi sa akin eh. Hindi <laughs> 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 na and Panginoon and nine, Diyos. 9 months yung pag-ihingalo eh. Hindi, hindi. 9 months ang sabi eh. Nung doktor. Nung doktor. <laughs> eh pero malayo yon sa sinasabi ng Panginoon Diyos. Di ba? Kita mo, ngayon, <clears throat> Tanong mo man si Gio, si Dr. Nino. Ngayon, nag-heat stroke yung tao eh. Eh, meron lang akong, alam mo, hindi ako nagpupunta sa patay. Hindi ako nagpupunta sa birthday. Pero pagka naaalala ko at na yung mga kaibigan ko na namatay, eh, o kaya nag-birthday, eh, ako eh parating merong darating na tao do sa mga kaibigan ko. At uh, alam mo, kahapon, uh, mo, kaya kami pag-asa ka pa atorne. Ilang taon ko na nga ngayon? Eh, 72 and 5 months na ako, P.O.J. Uh, eh, pang 79 ka pa. Sin sinusuma ko na ngayon yung buwan-buwan, Chief uh, Roy. Eh. Eh, kasi eh, dati hindi eh. Eh, yung kahapon uh, dinilibiran ko ng mga kaibigan ko, oh. 55, 56, oh. mata matanda na yung 58, nahi-heat he stroke. Kaya nga ho mga kaibigan, mga kasama, uh, kayo ro sa sinasabi ni Garin, huwag ko kayo magpanti kayo sa mga babae. Dahil kasi pag nagpanti para ho kayo, eh, eh medyo sa init nito, eh, huwag ho tayo magpapanti sa gabi. Sa gabi lang naman. At saka magpapajama. Yan ang sinasabi ni Congresswoman Karin na naging secretary of health opo ah uh, actually po ang pinupunto po ng ating uh, former secretary of health ay uh, actually yung magsuot ka nang uh, maginhawang kasuotan lalo na sa pagtulog sa gabi lalo na doon sa ating mga kababayan na kung saan wala naman yung benepisyo ng aircon o yung uh, kumbaga yung kalamigan ng uh, na naidudulot ng aircon ay uh, sila ay salat. So, yung komportabling pananamit, yun ang nais naman po ng ating uh, former sekretary na kung saan, syempre, pag komportable ka, yung init, uh, hindi mananatili sa iyong katawan ko hindi ito ay malalamigan pa. Hindi, so, hindi, hindi. isa kasi sa... Tama yung sinasabi mong Dok ninyo eh. Pero alam nyo, yung, yun nga ang ganda sa ating mga Pilipino eh. Pumatok yun eh. Patok hmm. yun eh. Yung interview kay, kay Sekretary Garin eh ng uh, dating Secretary of Health. Uh, ewan ko ba, panahon nata ni Noy Noy Aquino yun, ni Pangulong Aquino. Opo, opo. Eh, uh, kasi ang sinasabi, uh, kaya niya pinagsasabihan yung kapwa niya babae na yung na yung uh, underwear mo pagkagabi ay uh, medyo pahanginan mo na yung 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 binigay ng Panginoon doon sa iyo. At uh, pahanginan mo na kasi ang sinasabi, ano ba yung sa, sinasabi na may fungal in madali lang magkaroon ng fungal infection yung babae. Kaya nga kita mo, sa programa natin, halo-halo, merong ng, merong uh, tumatanda, merong Uh, namamatay, merong nabubuhay merong nagbe-birthday ngayong araw na to, happy birthday Kapitana Yoli, happy birthday uh, kahapon JJ uh, sa mga nanonood sa Canada, Mila, thank you uh, Kuya Ayo Kuya Ago, la pamilya nyo rin sa Canada maraming salamat dito sa inyong pagpapanood nanonood kayo sa Youtube thank you uh, may mga text doon kayo sa akin kay Mallory Uh, ...kay tes kay sa mga kapatid ni Mallory at mga kaibigan sa East Coast, sa West Coast at lahat po nung nakikinig ngayon sa United States of America or North America. Ano ho? Uh, nauna po sila at ito sa mga kaibigan natin dito sa Asia. Uh, yung mga ating for uh, overseas contract workers sa uh, Hong Kong, sa Singapore, na nagsasagang manood sa atin ngayon dito sa YouTube. Buro YouTube na eh. Yung Facebook eh, parang hindi na sila nanonood. Dahil nga, puro may smart TV na yung mga may pinagtatrabahuan nila. At uh, ngayon eh, Sabado, eh sila eh, sila lahat eh, nasa bahay. At uh, may mga day off sila. So, kung nanonood mo sa Facebook, sa YouTube, KapTV, thank you, and uh, sinasabihin mong puso niyo na pinagpapahalaga namin lahat ng Pilipino, all of the Filipinos abroad. I we are commending them for their sacrifices to our country. Dahil kung hindi yung pagdala nila magduljar, ay may irap pating po talaga ang ekonomiya natin. So for the Filipinos abroad, I am. Uh, Uh, so proud of you. And uh, for the camaraderie sa abroad din, siyempre naman po, kayo po ay lumikas sa iba't ibang lugar, at uh, naibang po man ninyo yung inyong pamilya, ay kami po ay nagbibigay galang sa inyo. Eh, kamukha ni Sidney, uh, mag-alas dos na ng madaling araw siguro sa London yan. Eh, Tama, alas 9.30 na eh. Alas y Minus 7 lang siguro sa ano eh. Minus 8. Eh. Mga 1.30 na. 1 o'clock. 1.30. Sa London. So kung nanonood pa yung mga anak ni Sydney at uh, gusto niyo makikita yung kung gwapo pa yung tatay nila. Eh, palagay ko eh, madalas kasing kung na pupunta si Sydney. Kaya maraming nagagawa po pa. Maganda pa yung boses. Talagang eh gusto pa ni ato ni Builder yung kante. Oh, They and one. uh, I have a Chinese friend uh, listening. He would like you to sing anak. Yes, boss. Uh, kasi talagang popular yung anak eh. In Chinese. actually, Ay, hindi uh, in Chinese. Hindi, <laughs> sinasabi mo bang marami kang anak? Hindi, hindi. A Apat lang boss. Yung pagpapalaki ng anak. Ay, yun, yun. At yung papaano yung hirap ng it's magulang it's true. It's true. sa pagpapalaki ng anak. E, parang in love na in love ka sa akin ngayon. Uh, ha, ana, ha, anak. <laughs> Sir, ano, ang tinuro kasi sa akin, pag may may pagkakataong matuto ka, makinig ka, kaya nakikinig po ako sa inyo para matuto ko. Uh, Kaya po, attentive lang. Very attentive sa ka. Sayang naman po yung opportunity. Eh. Tinitin ako yung matamay. Kasi nga, sa inyo mga bata ko, kasi gusto ma ipamana yung aking mga naging karanasan. At saka yung pasyensya. Importante sa tao yung mapagpasensya ka, anak. Yung hindi ka silak mo ng damdamin, na papatangay ka. At uh, huwag kang na... Huwag napipikon, katulad ni Arnold, pikon yan. Nung bata kami, piko lang yung laro eh, napipikon pa. Touching, nagtatouching kami. Tapos eh, ito <laughs> si Arnold eh, nang babato pa eh. Pagka nagagalit eh. Yan ang hirap to, dito eh, batang-bata -bata sa akin eh. Pilatok isip, pa gamit. Isipin eh, labing taon eh, pinilatok ako niyan ng bata ako. Eh, <laughs> kasi kasi nga, eh, niya, eh, eh, hindi siya po pwede sa amin. Dahil mga dabar cards ko yung matanda sa kanya. E de, pag uh, pinitik namin siya sa ilong, noon, bata ako. Ah, oh. <laughs> e eh, bata eh. E eh, yung tatay naman niya, sasabihin sa akin, bata! Oh, eh, bata lang ako noon tatay ni Arnold. Kaya, wag masaktan yung mga taong tinatawag ng bata. Ang ibig sabihin lang noon, i term of endearment ng isang matanda yon do sa mga bata ngayon may mga pikon eh kasi nga hindi nila alam yung mga ganong biruan ng araw at saka sinabi, pag sinabi ni Tata Elias bata diyan ka lang ha huwag kang papasok kay attorney wala kang karapatan eh ang ibig sabihin ni Tata Elias na tatay ni attorney Villar eh wag siyang papasok dahil ayaw siyang makita ng tatay ko. Eh, POG, sa totoo nung mga bata tayo, yung mga barkadahan, uh, Chief sa mga kali-kali, eh. kumisan, nakansawa na, bata ko lang ay kasi Roy, bata ko lang ay kasi Cesar. Eh. Bata-bata. Bata-bata. Eh. Ganun lang. Natutuwa pa yung mga kausap mo. Eh. Hindi ka ba kinakabahan ngayon, attorney? Naku eh, napapansin ko tuwing Sabado eh, meron batang tao yung kaharap eh. Para bang may gradual substitution eh. Ano eh talaga namang, Pero ito doon ay naman ay. talaga. sa, <laughs> <laughs> sa youth, in, in the youth of tomorrow and today, mm -hmm. we pin our hopes for our country. Sir, tanongin ko na nga po si Atty. Villar, nung kung nung bata siya, marami siyang bata. Eh, Ay, di, siyempre. Ah, hindi. Ah, sandre. Sandre, sandre, sandre. Baka pwedeng sabitin ah, ko ito. Ah, medyo tanong. ilagay mo sa ayos yung question mo. Hindi, ilalagay ko sa Nung yung sagot ko. Hindi, yung, yung sagot ko ilalagay ko sa ISPOJ. Uh -huh. <laughs> yung <laughs> tanong ni Atty. Renz, kung marami akong bata. Marami akong bata noon. Uh -huh. Ngayon, siya ba'y nagkarubata ngayon? Sa so, panahon niyan, may bata mo Hindi, nung, na yan. Eh, mukhang nung, mukhang, mukhang, alam mo yung kayong mga abogado, meron kayong way of, mm, yung pagtatanong eh. Hindi, ang paris po yun, eh, sa eh, kung, mo, kung bata, ba to, Ika, bata ah, kita, ah, eh, bata mo. Eh, ah. ako, marami akong bata sa sabungan nun. Oh, yun. Nakapimpin. Eh. eh, pero hindi oh. nga gano'n ang tanong <laughs> ni Atty. Oh. Renz eh. Eh, medyo... Nung bata ka raw ba, marami kang bata. Eh, eh kailang malinaw yung tanong. Eh, alam mo naman, oh. When you change the intonation <laughs> of Tagalog, naibay yung kahulugan, yung the meaning oh. is different. Ang With a simple change of intonation, e yes. eh, parang yeah. kung ikaw eh, maano yung isip mo, um, medyo berde Malikot. Oh. ikaw ba nung ikaw eh, bata, nung ikaw eh, bata na may asawa? Na, e eh, marami ma ka pang bata. So, okay. pupunta eh, tayo P.O.G. doon sa... Rense. Hindi, hindi, kasi si yung nagtatanong, mm. siya ang merong ibig sabihin, di ba? Pag tinignan mo, kung may mali siya yung tanong, Iba isa sagot mo. Hindi, ya na Please ako, mo. ako magpatutuo. Oh, uh, sige. <laughs> <laughs> Ayun. si attorney kasi, attorney rin, si eh, meron nung tinatawag no araw na gem of, uh, gem of petang, ay Talagang very alluring siya kung uh, mag-motivate, mag-encourage. Eh nagagamit niya 'yun dun sa mga bata-bata uh, niya. bata <laughs> Eh ano ba ano ba yung binabanggit mo bata? Ah. 'Yan. Hindi eh, po, ano po? Siyempre, 'yung tanong parating nakaduktong 'yun sa unang pinag-uusapan. So, 'yun lang din naman 'yung pinag-uusapan. 'Yun lang din naman 'yung tanong. <laughs> eh, ano ang sagot? Sa 'yung pakiwari. Eh. Ano ba, sir? Ayan. <laughs> Alam mo, mayroon sa job all Pag nag-umpisa ka rito, kakapusin ka eh. kakapusing ka rito. Oh. <laughs> ka dito, basta dito, inumpisa ni POJ yan. Ang basic premise ngayon ni POJ, bata. Bata lang kita. Ika eh. ni POJ eh. Sinundo ni Atty. Reyes ngayon. Kinapos siya ngayon. Oo oh, nga po eh. Wala oh. <laughs> tayong magagawa. Learning experience ang dahil bata pa. Yan, ang mangyayari niya, bata ka lang namin dito. Ah, totoo naman, okay, sir. Kaya nga napagpunahan nga ni Roy uh -huh. sa katotohanan, bakit tayo nagsasama ng uh, younger generations? It is for them to understand Kailangan what happened in Kabanatuan, uh -huh. ano ba yung nangyari, uh, bumuti ba yung buhay nila nakapagbenta ba ng maraming plastic yung nanay mo, na, nanay mo. <laughs> <laughs> at ang uh, so, ganun, ganun lang combination eh, of youth and experience yes yun ang kaibahan dito may generation na POJ eh, uh -huh. na bata, tatanda. kaya nga highly encouraged ko tuwing, nag, tuwing narito ako panorin po niyo ang maraming uh, dinirehe ni Lino Broca Marami ho pa napakagandang film, Filipino mm -hmm. films, si Lino Broca. At isa na ron, yung ganito kami noon, paano, paano kayo ngayon? So, it works for every generation. That movie works for every generation. Di ba, director dito? Meron pang ginawa eh na bata-bata eh -bata ka, paano ka ginawa eh? Oh, oh <laughs> yun yun, yun, yun. Eh, eh, Hindi mo yun. alam yun, bata-bata, paano ka bang ginawa? oo Oh. oh. Si, si Lino Broca rin yun. Mm -hmm. oh. Matanda ka na, hindi ka pa natuto. <laughs> si Jay Bergano yun. <laughs> Kaya Tony mo na ba itanong yung bata-bata, ilan lang nagawa? <laughs> eh, as of now po, tatlo. <laughs> <laughs> eh, eh, bakit ba POJ lumawak ring usapan natin sa bata-bata? Oh. Uh, pero hey, kasi, may, relevance eh, Kasi kanina, ang sinasabi mo, saan ba, tataha, saan ba tumatahak yung DWWJ? We, are, uh, we want to reach the younger generation. That's why uh, here. Uh, mga 32 lang itong batang to. De, ano sir? 37. Hindi, <laughs> ikaw naman pinabata ka ng akit eh. <laughs> ikaw naman. Hindi, <laughs> nagdagan mo naman. Uh, <laughs> Nagsabi ka ng totoo eh. Mga 37 na nga itong batang to. Si Arnold naman ay eh, 45. Oh, 45 Kaya, ka na nga ba? Kailangan pala si Kuya Rens. 46, bus, 46 uh, Kaya... ba? 46 kayo. Eh, si Gio eh. Nagmukha lang naman itong matanda dahil kasi... Sixty-four na eh. <laughs> Mukha ka na raw sixty-four. Pero uh, ilan taon ka na, Doc ah uh, Forty-seven po. Kaya nga, may tanong tayo sa mga batang narito eh. sa forty's. Uh, Alam mo ba kung saan ka pupunta? Ito, seryosong tanong. Sasagutin ka ng kanta ni Atoni Villar. Yes, sir. Alam ba niyo na mga bata kayo o sa kayo patutungo? Sa, sa inyong pagtanda. Do you, would you know where you will go when you <coughs> age a little? Ayan. Sydney. Kanino, boss, naka-address yung tanong? Sa eh, kahit sino sa inyong tatlong bata, isang isang mukhang 28 anyos, isang mukhang 60 anyos. Sa si akin ba, sa si akin boss? At saka isang mukhang 40 years old. Mm. Boss, kasi ay POJ kasi, uh, ang naalala ko nung ako eh bata, ang tinitingnan ko kasi magulang ko eh. Yung nanay ko sa negosyo, hmm. Siyempre, yung tatay ko naman ang kinukwento nun lagi yung time na siya eh, sundalo, nasa Mindanao. So nung malita ko, ang alam ko lang na trabaho either magtinda ng timba at tabo o kaya magsundalo. Wala wala naman pong abogado sa amin noon eh. So wala yun lang ang yun. yun lang ang sa tingin ko pagkatumanda tumanda ako, either sundalo ako, o magtitinda ako ng timba at tabo. So na for me napakaimportante <laughs> po ng magulang dahil sila ang tinitingnan ng bata sa kanila nila i kumbaga yun ng track na pwedeng nilantong pero hindi naman nila sinasabi sa na maganda yung kita na, di ba? Ay hindi po, hindi ko naman alam yung value ng pera noon. Basta, oh, basta po, yun lang yung alam kong trabaho na pwede kong gawin pag tumanda ako. Kaya nga, eh, yun ang kaibahan nung meron kang magulang na gumigiya sa'yo. Opo. Oh, eh, paano kung wala ka ng magulang na gumigiya sa'yo? Ayun, yun po ang... Yun ang tanong eh. Pero POJ, marami namang nakita tayo na ulila. Matiba yung dibdib. At, uh, nakatagpo sa pag-aaral, mataas ang dapat Dok, ito, di ba, Direktor? At uh, maraming patutuo sa ganyang karanasan na nakita natin na may mga ulila sa ina, ulila sa ama, mas nagiging challenge sa kanila yung kanilang paglaki at um, dapat mag-aaral silang mabuti. At kung minsan naman, yung anak nung mas sa siyang medyo huligadong gabayan mo para maidireksyon mo siya sa tamang direksyon. At kung iba naman, dahil nga walang magulang, mas malamang maging delinquent. Mapunta sa mga bisyo, sa mga ibang... Uh... sa, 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 hindi, pero palagayan... may iba naman, likas na bugok. Ayun. Ayun. Meron naman talaga nung gano'n. Hindi kasalanan ng magulang, pero pinili niyang maging bugok siya. Mm. Binuturoan mo na ayaw pa. Oh. Katulad mo. Ay, katulad, katulad ni... Kantay mm. mo na nga, Sidney. <laughs> katulad ni Sidney. Sidney, mo na at medyo... <laughs> kung saan napupunta yung bata-bata ngayon. Ay, hindi. Oh. Kasi nga, may kanta ho na naangkob dyan. There is a song that is very interesting. Uh, it's quite old, but... Uh, Listen to the lyrics. Mm -hmm. Yes, uh, this song was uh, written on by by uh, for the for uh, There the movie are so many Chinese that are uh, that are watching. Okay, there they, is so much tension between the Philippines and the Chinese. So now uh, the Chinese are listening. Uh, my friends are listening in China and in uh, Hong Kong and Taiwan and. Uh, Um, kinakabahan sila, no? Kinakabahan dahil nga kasi maraming uh, pag mo, if you look at the newspapers, the tension between China and the Philippines is rising, the tension between China and Malaysia is rising because of the uh, issue of the South China Sea and the kung saan nag, uh, yung mga hangganan ng bawat mga bansang ito. So Sydney, yes. Uh, Pag-isabi may song nyan. Yes. Ang, ang alam ko Sydney eh, dalawa lang ang international version nyan. Nae, eh, yung Japanese yung Korean. No, no. Ipani uh, no, eh, yung sino i nila. Yung, yung uh, No, hindi. Um, no. Yeah. <laughs> this song was written for ano as a theme song for the movie Mahogany, which was released uh, on 1975. Uh, the um, movie was about the. Uh, passion designer, na he goes from rugs to riches. But when he met Hotshot uh, Passion, photographer, success yung So it was sung by uh, Diana Ross and a theme song from the movie Mahogany, which was released in uh, 1975. Where are you going to? Do you like the things that life is showing you? Where are you going to? Do you know? Do you get what you're hoping for? When you look behind you, there's no open door. Where are you hoping for? Do you know? once we were standing still in time chasing the fantasies that filled our minds you knew how i love you but my spirit's free laughing all the questions that you once asked of me do you know where you're going to do you like the things that life is showing you? Where are you going to? Do you know? Now looking. At all, we fled. We let so many dreams just slip through our hands. Why must we wait so long before we see how sad the answers to those questions can be? Do you know where you're going to? Like the things that life is showing you, where are you going to? Do you know? Do you get what you're hoping for? When you look behind you, there's no open door. What are you hoping for? Do you know? So Cindy. Basahin mo yung kanta. Saan ka ba pupunta? Yes, yung mga uh, batang ito, na katulad ni Attorney Renz, na uh, 37. So, siyempre, uh, nag, uh, naghangad siya na mag-higher studies, maging abogado, na impluensya ni Attorney Villar Minalas. Si Gio naman, eh, ang totoong edad nito, 42 lang. Ang hirap naman, yung aking kamagana eh, masyadong pinahirapan to. Kinalbo ng maaga. POJ, nung may tanong, eh, may tanong lang po ako sa inyo. Nung bata kayo at uh, nag-aaral kayo sa Ateneo, yung tanong na, do you know where you're going to? Palagi natin itinatanong sa sarili natin yon Kasi may mga uncertainties tayong mga sitwasyon, karanasan na hindi natin alam oh, yeah. o nakatitiyak tayo kung saan tayo gagawin. Si Director Kito, pwede kong tanong. Alam ba niya mag ddilg director siya after finishing a college course? Kagaya rin binanggit ni Atty. Ren, hindi ko naman alam POJ na magiging abogado ko. At nun lang sabi ni Man Cesar kay tatay na pag abogadoin mo si Cesar, anak mo, eh mukhang tama yung advice. Pero yung ginawa ko mali. So, anyway, anyway, liwanagin muna uh, natin. Tama yung advice nung tatay ko na si Cesar Vergara kay tata Elias na tatay mo. nagawing abogado. nagawing kang abogado. At encouraging ka maging abogado. Ano yung mali? Nung maging abogado ako, eh yung ginawa ko bilang abogado, medyo hindi Meron, maganda yung umpisa. Yung umpisa? Yung umpisa lang. So, ang bottom line, Chief Roy, sa akin, hindi natin alam kung saan tayo tutungo in the meantime, noong bata tayo, kayo, mm -hmm. kayo po ba, alam nyo mag-mayor ka ng kabanatuan? Ba, hindi. Eh, Palawer-lawer lang ako rito sa kabanatuan. Eh, paano gagawin mo sa akin? Pagka sinabi ng nanay ko, maglibot ka. Nakakarating ako hanggang sa San Jose, pero hindi na ako pumupunta ng sumakab dahil nga hanggang sa San Jose lang, marami ng kalaro eh. So, sa may gawin ng bihan ron, marami nang kalaro. Tsaka baka yung baon n'yo. Eh doon nga rin sa, nung araw eh, katatayo ng Manrio eh. Pumuhi ako, hindi ko alam kung paano gagawin ko eh. Kasi nga, may mga batang riles, eh barkada ko rin yung batang riles. Eh mm -hmm. <laughs> ang hirap, maliit kami, meron pala kaming kalaban ng malalaki sa riles. Mm -hmm. Sabi, de, suntukan. Eh, may hawak na bato yung, yung isa. Uh, doon sa kamao niya. Eh, malaki. Iwas ako, yabang. Hindi ako tinamaan. Iwas naman, hindi ako tinamaan. Pag, ano, pag iwas ko ulit, salo-salo yung, <laughs> yung bato dito sa kaliwa ko. Pagdating ko sa bahay, hindi ko malaman ngayon kung paano gagawin ko. Kung, Anong dahilan? Hindi kung ano dadahil ko. Yeah, kung ano'y dadahil lang yung ano ulo. Oh, sa... eh, de siyempre, nung mga alas 10 na, alas 10 medya, dumantay ako sa bahay, tulog na baka ako. Eh, mukhang malakas na hilik ng tatay mo. Ay, gano'n, lakas mo hilik ng tatay ko eh. E de, eh, yung mga ali ko, nako, eh, kakain pa ng alas 12 yun. Dahil gano'n ugali ng mga ali ko eh. Eh, Meron pa silang midnight, midnight snack eh. Ede, ako naman, sabi ko, dito na lang muna ako sa labas. Sabihin niyo, hindi pa ako dumarating. Pero niyayelo na yung akin. <laughs> Paano ko kaya matatanggal tong black eye na to? Sabi ko, eh hindi na lang matatanggal. Sabi ka agad. Eh, kinatok ko si Kuya Pete na Jimenez. Dr. Pete Jimenez. To sa uh, anak ni Chasaling na Ongwanggo Jimenez. Uh, kapatid ni Chitong Jimenez. Kapatid ni Ati Baby Francisco. Doktora Francisco. Kapatid ni Ati Lulu. Uh, mga medical field sila. Anyway, doon muna ako para umimpes. Pero P.O.J., nung bata tayo at ikaw ay nasaktan sa labas, ang problema mo sa magulang mo hindi yung tama ka dun sa away. Ang tanong ay, bakit ka ba nasa, gabi na yung eh, nasa kali ka pa? Hindi. Pinayagan naman ako maglawer-lawer. Eh, eh teenager na ako noong mga 13 anos ako noong 14. Oh, eh. Pero yung, yung 13 anos POJ, no, mahigpit pa yung magulang natin noon. Eh, oh, eh, ang nanay ko nga, iba nga ang kanyang pagpapalaki. Sige, makitungo ka kahit kanino. Mm alam mo anak, ikaw eh nag-iisa ka lang eh pagka hindi ka natutong makisama buhat sa mayaman, sa mahirap pinaka mahirap, pinaka mayaman hindi ka matutong makisama eh walang mayayari sa buhay mo yun ang kanyang thinking eh so sabi niya anak hindi baling isa kitang anak eh i-risk ko na kita muna na lumabas para lang matuto ka sa buhay. Yun ang kanyang gusto eh. So, so sabi ko nga, eh, pinag-uusapan nga natin, sa kaya pupunta yung buhay ni Renz? Saan pupunta yung buhay ni Doc Gio? Magiging na ba siya dahil isang milyong taong ang kanyang binakunuhan? Tao ha. Eh, magagalit lang sa akin si Lorna. Pag pinalitan ko, pinagpalit ko sila ni Nino. Pwede ano? ho ba yung doctor of medicine sa veterinary? Be, doctor din yun eh. Uh Ano -huh. ka ba? E, yung mga ibe, e, may mga aso eh. Yung aso eh gagaso sa nang 30 mil eh para gamutin. Yung bede babayaran ng 8 mil. Kaya nga sabi ko nung Sabado de Gloria, tayo ba'y nagnilay-nilay, tayo ba eh, tayo ba eh, meron tayong ano. Lahat tayo. Nung Sabado de Gloria, mami, may papakita ako. Meron ba, lahat kayo eh, nagsalta kayo. tungkol sa Sabado de Gloria, papakita ko mami ayon. So, Gio, uh, ayaw mong kumibu kinakabahan ka naman para si Arnold eh, dug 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 batiin ko lang po muna si Sir JB Valdez ng ng uh, Laor Fire Station ngayon. Kasama niya ang kanyang hepe na si Sir Alex Manaysay. At uh, happy birthday na rin po kay uh, Sir R.G. Odulio. Um, Unang-una po yung nabanggit ninyo na sa... O, oh, eh kay Kuya Rene, eh, mag-happy -ha birthday rin tayo. Oh, yeah, happy birthday din iba po. Iba um, birthday. Hmm. Sa nabanggit nyo po na veterinaryo at saka sa larangan ng... Uh, veterinaryo, at saka sa larangan ng ng uh, mismo. Ah uh, actually naman kasi kung titingnan natin lahat naman po ng uh, ng uh, gamot na ginagamit natin ngayon ay dumaan muna sa mga trials yan na kung saan sinubukan ito sa mga uh, sa mga hayop na rin mismo, may clinical trial sa hayop, mayroong clinical trial sa tao. So, uh, halos lahat naman yan ay may kaugnayan din. Kasi, kagaya nga po ngayon, meron tayong uh, naging kidney transplant na ang ginamit ay kidney ng baboy. So, which is naging successful sa ngayon dahil nakalabas na sa ospital yung pasyente. So, may mga, kung titingnan natin, may connection din. Ngayon, kung ang layunin naman po natin ay bakunahan lahat ng aso dito sa ating nasasakupan sa kabanatuan, eh, yung strategiya naman ay pwede lang din natin i-apply yan. Kung ginamit natin strategiya sa tao, pwede natin gamitin strategiya yan sa mga hayop. Na kung saan, syempre, holistic din ang nagiging approach natin. Nagkakaroon tayo ng mga database and master listing ng mga may-ari ng aso dyan. And, uh, pagpapairal lang din ng mga umiiral na batas patungkol sa pangangalaga ng ating mga halagang hayop. So kung uh, titingnan halos may connection din. Kaya lang, syempre, meron tayong mga uh, civil service guidelines na kung saan uh, syempre may mga mandato diyan na kung saan uh, sinusunod ng bawat uh, uh, LGU na kung saan uh, ang uh, fit and match ng isang uh, pagkakaroon ng trabaho ay uh, pinapairal nila. Pero sabi nga, uh, kung kinakailangan, syempre, lalo na kung uh, merong mga pagkakataon na kung saan talagang uh, kailangan kargahan o, o lagyan yung mga kinaukulang mga posisyon, ay siyempre ginagawa ng mga paraan ng ating mga local uh, executives. Eh, ba't di ba kakibuyang bata bataron Batang lagari uh, magandang umaga po sa ating lahat sa mga nakikinig po sa DWWJ uh, magandang umaga po at saka sa mga nanonood sa Facebook at saka sa YouTube uh, Bali katulad nga na nasabi ni Attorney Renz kanina tungkol doon ko sa sa kapupunta So pagtanda ako din na uh, POJ hindi ko naman alam nung araw na magiging inhinyero din ako eh So sa sa pamilya kasi namin. Wala namang uh, nung panahon na yun wala namang pang uh, uh, mga nakatapos dahil uh, sa pagkasaka lang talaga nakatun yung uh, uh, hanap buhay namin sa lagari. Meron kami konting uh, sinasaka doon. So hindi ko alam kung bakit ako uh, ang nagpatuloy sa pag aaral kasi hindi ko rin din alam ko ano yung mga course na dapat kong kunin nung panahon na yun. Eh, dahil uh, nagsasaka nga lang din yung, yung magulang ko. So, doon lang, doon kami nakakuha, nakatoon sa pagsasaka. So, pero mahirap pala, mahirap talagang magsaka, POJ, alam mo naman yan. Napakahirap sa bukid at uh, lalo na pagka yung uh, taniman at yung anihan. Mapuporsa ka talagang mag uh, lumabas. So, sabi ko, uh, mag-aaral lang ako kaysa magsaka. Nung panahon naman na yun, boss, uh, tatlo kaming magkakapatid na pare-pare sa nag-aaral. So, hindi kakayanin tatay kung uh, ko sa mas mataas na uh, sa mga private na eskwela ako mag-aaral. So nung panahon na 'yon, ang libre lang sa CLPC. So engineering, napili talo kumuha ng course na engineering kahit hindi ko na malam ko ano yung uh, tatahin ko sa Crusher na 'yon, so engineering. Dahil yung kapatid ko naman kasi noon, dalawang high school sa Arroyo naman nag-aaral. Uh, high school, antas din ang matrikula nung panahon na 'yon. So s'tatay gagapang talaga sa hirap pagka uh, nag-a private pa ako. So, kinuha ko yung opportunity na mag-aaral ng kolehiyo sa NUST ngayon. At uh, yun nga, civil engineering. So, nagustuhan ko naman yung uh, field nung uh, pagiging uh, civil engineer. Nakakatapos ako, nakapasa. Ako yung kauna-unahan sa lahi namin, sa angka namin na naging uh, inginyero. Sa mother side, tsaka sa father side. So, <coughs> ayun, simula nun. Sabi ko, kung saan pala ako dadalhin nung tadhana, kahit hindi ka mambili. Ah... Uh, kung yung uh, uh, tadhana na mag-ano sa'yo, kung sa kaladlin talaga so, hindi ko rin alam baka pupunta ako baka ako babalik ulit sa gobyerno so pinagaano ko na lang T.O.J. kung sa ako dadalhin ulit nung uh, mga susunod pang uh, panahon kung sa ako dadalhin ng aking uh, tadhana nakakailang eskwelahan ka na ba engineer na napasok o napagawa <laughs> na hindi, ngayon, na hindi, yung ginagawa mo ngayon sa city government. Kasi isang araw, nadaan ako rin sa West Central School. Wala na yung maliliit na building doon ngayon, Chief Roy. Eh. Nakita ko yung four story na at uh, yung pangako ni POJ. Uh, nadikita na yung Lazaro Francisco. So, may nakikita pa ako yung parang sa Facebook, yung JP Milencio. Pwede kang updated tayo lang muna. Actually, attorney, uh, walo yung school buildings na ginagawa natin sa kasalukuyan. Oh, ngayon, bibigyan na kita ng prediction. Hanggang buhay ka, gagawa ka ng eskwelahan. Ano <laughs> <laughs> uh, naman pong uh, masama doon hanggat uh, kaya pa po natin magtabaho? At, uh, Kasi mabilis Arnold eh. Nakita ko yung West Central School eh. Everyday dumadaan ako dyan nakita ko yung talagang pagangat ng plano mabilis doon sa unang mga uh, ginawa ng city mas mabilis ang trabaho ngayon kaysa nung ginagawa yung science high school noon kasi natatanda ko si POJ nagkakaproblema problema sa sa duration ng construction ng science high school eh ngayon nakita ko matulin uh, apo kasi uh, advantage na po kasi yung uh Uh, paggamit natin ng mga steel structure, once na matapos yung mga civil works, kasi natin na uh, attorney billiard, yung uh, steel structure, madali nang gawin. So, pagka, medyo nagtatagal talaga tayo sa foundation, dahil uh, uh, board piling siya, tapos may mga file cup pang kinakabit. Pagkatapos naman nun, puro steel structure na siya, at uh, doon na yung ating uh, pagpapagawa. And then, uh, susunod ulit yan, yung mga wall naman, na although, uh, concrete structure din siya pero hindi siya ganoon kahirap gawin dahil uh, yung mga uh, gamit natin kumpleto na. Attorney, yung uh, testimonial nung dalawa, si Attorney Ren, saka ni Engineer Arnold, uh, nakita natin yung sagot dun sa saan ka ba patungo. Uh, sa kanila kasing testimonial, nakita natin na doon sa kamusmusan mo, Uh, andun pa yung immaturity. Hindi mo pa alam kung saan ka pupunta. Actually, very limited pa yung uh, scope mo, yung pananaw mo. Si Atty. Uh, Renz, nga, nakikita lang niyang kaya niyang gawin, yung magtinda o maging sundalo. At si Arnold, ganun din. Pero habang uh, dumadaan ng panahon, nag-aaral ka, nag, lumalawak yung exposure mo, doon na uh, nagkakaroon ng uh, Uh, konting uh, paghahanap at uh, meron ka ng uh, pangarap na gustong ito pa rin. Yun ang ganoon na, na kakaroon ng uh, paghahangad. May kwento ako kay Atty. Renz nung unang dalin siya sa City Legal Office ni POJ. Sabi niya sa akin, Atty. Villas, saan ba tayo pupunta? Eh, may vista kako ako sa balok eh. Gusto ko, eh, tulungan mo ako. O, dinala ko na siya Tinawag na yung kaso, tinawagan na. So, sabi ko sa kanya, ikaw na mag-cross exam. E eh, siya na pwede magbida kung anong nangyari. Eh kasi silang dalawa ngayon, hindi pa rin alam kung saan makakarating eh. Ando na sila sa ngayon, pero marami pa silang pangarap at uh, marami pa silang gustong marating. Pero hindi pa rin alam ngayon kung hanggang saan sila makakarating. Pero Sir, Sir, Chief Roy, Sir Attorney Renz, uh, may dagdag ko na rin kasi nabanggit nyo nga yung pagdumating uh, pag dumating o dumaan ng panahon. Actually, dumada, dumarating talaga, ng, uh, Apo, dumarating talaga sa punto ng... maturity uh, ngayon. Opo, dumarating talaga sa punto ng buhay ng isang tao na kung saan yung uh, pag-iisip niya ay talagang uh, nagiging focus no, sa kanyang uh, nais. <coughs> na kung ano ang uh, mangyari sa kanyang buhay. So uh, meron din namang mga, pero hindi naman lahat ng individual ay ganon ang nangyayari. So uh, ito ay minsan dumidepende doon sa kanyang mga nakikita sa kanyang kapaligiran at doon sa kanyang uh, uh, pagbabagong isip na kung saan talagang ang hangarin niya ay mapabuti ang kalagayan ng kanyang buhay. Kasi, eh, mas maswerte um, nga yung iba dahil nakakarating doon sa gustong puntahan eh. Uh, marami rin yung mga may pangarap pero naligaw ng landas dahil uh, may influence yung environment. Mayroong mga failures, may mga disappointments, may mga heartbreaks at uh, hindi nakarating doon sa gustong puntahan sapagkat uh, hindi pumanig sa kanya yung pagkakataon, yung mga oportunidad. Kaya ta uh, kung ano na lang yung dinatnan niya, hindi na siya nakaalis doon. Maraming gano'n eh. Tsaka Factor okay. Chief Roy yung one. Nakita ko yung yung karanasan. Kung paano mo kung paano darating sa'yo karanasan. At pinansyal. At, at, paano mo siya tatanggapin. Kasi pag uh, tinignan mo yung failure mo ng negative, uh, medyo Kailan challenges yun eh? Eh marami, marami kasing uh, kapuspalad ngayon na may hirap, na gustong umangat, na umalis dun sa pagkahirapan. Maraming nagtagumpay pero mas higit na marami yung nasa black pa rin dun sa dati sapagkat kakulangan nga ng oportunidad at uh, medyo kalaban mo yung tadhana talaga o kinapos ka dun sa pagsisikap, determinasyon. Eh, kaya nagkakaroon ng failures ng mga hindi pagkakatupad sa mga pangarap na gusto mo. At marami yun. Marami yung hindi nakatupad. Pero marami rin naman yung hindi yung Pero narating niya ta nagkaroon ng kabuluhan yung kanyang pagsisikap. Well, uh, actually, madagdag ko na rin doon sa binanggit ni Sir Attorney Villar kanina na kung saan meron talagang mga bagay o may mga udyok sa ating buhay na kung saan po pwedeng maghatid ng positibo at negatibong uh, aspeto ng ating buhay. So merong mga impluensya ng tao, may mga pangyayari, nabanggit nyo rin yon Sir Chief Roy, may mga bagay at may uh, isang aspeto pa yung lugar. So um, challenge naman lahat eh. Sabi nga, ang, uh, ang, ang permanente lang sa buhay ay yung pagbabago. So Walang, uh, kumbaga, sa isang individual, lalo na sa panahon ngayon, bukod doon sa kahirapan lang. Kasi marami naman na tayong servisyon na naibibigay ng uh, libre, lalo na yung sa pag-aaral. Pero meron lang din talaga mga aspeto nga uh, sa buhay ng uh, isang pamilya na kung saan nagiging sagka pa rin. No? So minsan kasi sabi ko nga, ang nag minsan ay galing sa tao. So pwedeng ito ay manggaling sa pamilya. So kung hindi minsan nakakakitaan ng isang uh, ulo ang uh, pamilya na nabanggit din ni Sir uh, Attorney Renz kanina na pag uh, walang magulang, yun, yun yung nagiging is minsan balakid. Eh. So depende-depende <coughs> talaga sa mga nagiging uh, anyo ng pamilya minsan kapaligiran at saka yung mga pangyayari sa buhay ng tao. Pero, pero siguro, Dok, at, at the end of the day, ang tanong is, gano'n ba kagusto ng taong mag yes. Kasi pag tiningnan mo naman, pag, uh, kahit, kahit, naman ano gusto mong <coughs> kapuntahan mo, kahit anong estado mo, may struggles naman eh. Pag, kapag may pera ka, tamad ka mag-aral, struggle. Pagka masipag ka mag-aral, walang pera, struggle din. The good thing is, kahit may struggle, meron namang hmm, opportunities. Ay, sabi natin, life oh, is a continuing oh, oh. struggle. Eh. So, so, kung wala kang pera, may schools naman na hindi gano'n kagasto. So, at the end of the day, ang tanong, gano'n ka ba, gano'n mo ba gustong marating yung gano gusto ba? mong puntahan? Ngayon, uh, ano lang, words of encouragement. Kunwari, si engineer kanina, tinanong siya ni ni Villar, eh, ilang school na ba yung naitayo mo? More or less? 8. Papunta na tayo doon. Imaginin mo kung ikaw yung engineer na nagtayo. For, si engineer, pag nayari lahat ng walong skwelahan na yan, yung mga anak niya, pwede niyan sabihin yung tatay ko yung gumawa ng school na yon. Tatay ko yung engineer noon. Di ba? So, yun yung, uh, yun yung mga pwede mong gawin uh, encouragement. Ayun uh, naman yung pakita yung skwelahan eh. Kasi noong 2020, anak, uh, nagpagawa ng lima. Opo. Ng lima. At tinapos kahit na COVID. Apo. Tapos ngayong 2023 at saka 24, additional walo. Pero yung 24, may pondo pa ngayon. Gagawa pa rin. Mga, yung iba kasi, maliit na yung mga spasyo. Eh, kailangan talaga puro, hindi naman four story. Meron iba, three story na lang yung kasya. Yung iba, two Apo. story na lang. Pero, nakagayak yon para sa kagandahan ng nung, nung mga anak nyo na Apo. kung mag-aaral yung anak nyo sa public school um, eh malaking bagay. Uh, kaya, so, so uh, ibig sabihin POJ, doon sa kantang inawit ni, ni Sidney kanina, at least yung estudyante ngayon, they know where they are going to. May pag-asa sila na alamin nila at yung mga marurunong dyan, Kamukha nung isang alaga namin, si Butchoy. si mo, si Butchoy ay uh, marunong, uh, may mga pinta sa kanya, at uh, sinasabi ng iba, LGBT si Butchoy, pero he overcame the Struggles. yung sinasabing LGBT. At uh, siya ay nagtrabaho, uh, nagsikap nagsumikay at uh, magna laude ng UST. Ha? Sibi mo si Butchoy. Nakakatuwa si Butchoy. oo, oh, eh napakarami kong pinag-aaral ng mga abogado, uh, napakarami kong pinag-aaral ng inihinyero, na uh, hindi ko matandaan. May banking and finance, merong uh, doktor, abogado, ingeniero, arkitekto. Uh, Ang dami kong pinag na tao na hindi ko naman akalain na yung isa nga uh, nasa banking and finance eh, naging guest speaker sa Singapore eh, sinabi, I will not be here if not for the, for the mayor of the city that I live. Yan. Kaya nagtatrabaho siya anak sa Union Bank. Yan, nakakatuwa <coughs> lang naman para sa amin yon. Pero ang what we would like really to impart to you is you are you the youth of today are the pillars of tomorrow. And then yung ah, Tuturoan niyo yung mga anak eh sana ilagay niyo sa ayos dahil kasi kaya nga napapansin nila nag-aahalo na tayo ng mga bata dito kamukha ni Army mukhang mukha lang namang tumanda kasi kain nga ng kain katulad nung anak ko kain ng kain Pagkaka, eh, bigay naman ng bigay sa akin ng kung bibigyan lang ako ni Army mamaya ah, nung binigay niya sa aking pandesal eh, I love army na. POJ, may tanong lang po ako. Ano yan? Noong 98 kasi, pinangako niya yung J-type building. Yung? yung J-type building na iskara. Yan, yan lahat yun. ng mga four story na yan. Y yan, yan, yun, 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 yun eh, hindi po ba? Yan. So, nagumpisa kayo, nakakalabi tatlo na kayo na four story building. Saan ho ba hahantong yan? Yung inyong pinagagawa na four story building na yan? Yan ang hubay tatapusin nyo hanggang sa pangangailangan ng mga estudyante ng taga-kabanatuan na nagsisipag-aaral dito at mga karating po ak uh, Chief Roy. As city administrator din. Eh, nag yung panahon eh. Hindi natin masabi. Kasi katulad niya ang forestory na yan, may pinaghanguan yan eh. Yan yung uh, parang Ateneo type na mga building na na nakatindig eh, pa high rise. At tulad mga tinatayo ni Arnold na yan, siyang ininyero niyan, siyang gumagawa. Pero 30 taon mula ngayon, bago na ang teknolohiya, chak na mas advanced. At maaaring hindi na rin na aktibo si Engineer Arnold sa pag-i-engineer Pag-aaralan pa rin niya yung makabagong teknolohiya na yan, chak. Sapagkat yung entusiasm niya bilang engineer na doon Kasi Arnold, so, eh, palibanan mo yung una natin sa West Central School, yung mga four story sa East Central School at uh, yung Kamalatuan City Science High School sa may uh, sa may gawin ng uh, ano tawag dito? May gawin ng Vergara Highway doon sa San Jose. nagpagawa tayo ng panahon ni Kapitan Dandan ng tatumpot dalawang classroom. 8, 8, eight, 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 eight yun eh. Apat na eight. Uh, kaya 32 classrooms yun. Eh, ang nag-donate naman ng lupa nun ay ang ang pamilya pa rin ng Dileon. Yung namang nasa tapat ng microtel, eh, nag-donate ang Ayala, ang mga subel, para nga, sabi ko nga, ayoko nung lagayan, baka na, pwede na bigyan nyo kami ng maganda rin, eh, uh, na lupa nyo. At, mapagpagawa ng mga ano bata. Eh kung isang hektarya yon, mailalagay nila sa ayos na yung isang hektarya na yon, at least mga apat na building. So, habang lumalaki yung populasyon ng nag-aaral sa kabanatuan, sa public school, eh meron silang paglalagyan. Habang lumalaki yung populasyon ng kabanatuan, hindi mahihirapan yung mga susunod na mayor na sundan lang nila yung ginawa eh. Yun lang eh. Tama si TOJ doon. Actually, kaya naglabas at naggagawa tayo ng mga panibagong uh, school buildings, yung mga four story school buildings para makatipid din sa space nung uh, eskwelahan. At saka hindi naman lahat ng mga school buildings natin na, na ginagamit nung mga panahon ko pa, e eh, buo pa hanggang ngayon. So, lahat ng mga na-condemn ng building, pinalta natin ng mga mas matataas na building. At isa pa, uh, nagkaroon tayo ng senior high school. So, nadagdagan yung populasyon ng bawat uh, eskwelahan. Hindi na kaya i-accommodate ng mga dating school buildings natin nga uh, uh, mga existing na buildings. May Arnold, may tanong ako. no, Alam mo yung nung kami, elementary school pa ni Gabal Chip. Jabal uh, eh. Dalawa lang ang... Eh nga, kilalang eskwelahan dito sa kabunatuan. East and, east uh, and west. west. Si Chief Roy sa west, ako sa east. Oh. Ngayon, ang aming mga eskwelahan, one story building lang. Uh, elevated site. sa uh, sa lupa na pwede kang may pwede kang. Mag, kami garden kami sa ilalim. Do kami naglalaro. Pero ngayon, sapagkat uh, moderno tayo, Arnold at ikaw nga yung maswerting engineer na uh pinamamahala ni POJ sa pagtatayo ng mga gusaling yan. Sa tingin mo ba yung West Central School ay bukod sa dalawang building na yan, ilang four-story building pa ang pwede nating itayo para sa mga bata? Uh, po sa West Central School, marami na po rin po kasi nga mga lumang building dyan na kailangan ng palitan. So siguro pagka uh, na palitan yung mga building na mga tatlo pa ang kayang ilagay do sa palibot ng uh, uh, area nila. Hindi kasi maganda pagkatabi-tabi yung building. Eh. Kailangan din merong uh, space yung mga estudyante para sa kanilang uh, uh physical education doon sa sa labas ng uh, school. So do para doon doon kasi sa laruan. sa trending ng statement ni POJ kanina, mukhang hindi sa na kagagawa ng eskwelahan. Sapagat doon sa binanggit kita kanina, na ka ngayon, kung mayroon mga magtatang alkalde rito, intayin niyo muna ng matapos yung pangarap ko para sa kabanatuan. Bukod doon, uh, sinasabi ko lang, Atty. Villar, kasi nga, yung, yung kaisipan nga natin pang malawakan. At uh, sinasabi ko nga, kamukha nung pag-uusap namin ni Father Elmer, uh, bangad? Father Elmer Villamayor. Mayor, Bilya Mayor. Uh, ang usapan namin, baka sisihin tayo ng mga susunod na henerasyon at yung mga susunod pang henerasyon. Kung yung, kasi nga, ready, ready na na mag-donate yung mga doon sa papunta sa simbahan eh. Eh, lalaki yung simbahan na yon. Eh, pagka makitid yung daan, baka sisihin tayo. Kung hindi, hmm. ang hingin niya, eh, mag six lanes man lang. Kasi ang 6.7 meters anak eh. So, dapat mga 20 metros para yung pagpunta ro sa simbahan, total, yun eh, ma mababait na tao yung mga may-ari doon. Dahil kasi, yung, yung ama nila, yung ama nila eh, yeah. sa katotohanan lang, eh yung dating kusyal ng kabanatuan na si Reyes. Reyes. Reyes, di diba? uh, ba? Naalala mo ba yung kusyal natin Reyes? Eh, ang mga na yung pinagahatian nila sa may gawin ng bangad, eh yung kay... Uh, si Kiko. Ha? Reyes. Uh, Tataki tata ko, Francisco mm -hmm. Reyes yung mga anak niya, sila General Joey Reyes, mm -hmm. eh nandoon yung ano, sila ang may kapangyarihan magbigay ng daan. So sabi ko nga, if we, kung labing apat na metro lang, baka sisihin tayo ng mga niyo sa talampakan, ma matrapik na matrapik na ron. Kaya nga sana, pagandahin. Yun. So, yung kabo ay ginagawa na natin ng eskwelahan. Eh, Hindi sa kasi kabo. sapat yung covered court eh. Whether Vergara uh, covered court o Mali covered court. Ang kailangan kasi talaga, kitang-kita mo, mauubos yung espasyo ng mismong eskwelahan. Na darating din yung punto, na mismo yung covered court na yun, baka hilingin, nasirain na. Yun eh. At kaya, nga, kaya nga po ang ginagawa natin ngayon, mga patataas na para baka tibid tayo sa espasyo. Actually, yung, uh, sa may uh, kabo, lahat ng ginagawa ating school buildings, meron siyang 28 classroom na 4-story. May mayinom nga yan at pag nagtalumpati sila ron eh, makikita ang tumatayo eh, sa ah uh, tsaka sa lukuyan, yung sa kabo, tapos na yung uh, word finding activities natin diyan So, uh, magpupundasyon na tayo para sa tatayuan naman ng uh, steel structure. Sa kabo, sa Mayapya, ah, uh, sa Campinho, at saka sa JP Milencio, yung tatlo na yon yung uh, nagsisimula. Na natin Arnold, may itatanong ako. May uh, bakit matulin ang trabaho natin ngayon at natatapos natin ng ahead of schedule yung mga four-story building na yan. Hindi kagaya ng una. Uh, Unang-una, kumpleto tayo sa kagamitan ngayon sa mga equipment na ginagamit natin. Tapos, yung mga ginagamit nating steel structure mas mabilis kaysa sa mga conventional na uh, mga dating uh, concrete uh, structure. Ngayon kasi, puro steel structure na gamit natin kaya mabilis talagang gawin. Sir Arnold, matanong ko lang din kasi may uh, babala ang fill box na uh, kung saan baka daw magkaroon tayo ng lindor na, lindol na magnitude uh, 8.2. So, uh, ito bang mga building natin na ito ay uh, may kakayanan na uh, kumbaga ma-withstand yung ganon kalakas na intensity? Pangalawa, Dok, uh, meron na rin mga panukalang batas na dahil sa init ng panahon at yung sa panagulan, eh dapat eh, with conformity na ron sa sa ano yung uh, panahon natin. Opo, nakaakma kumbaga doon sa nagiging panahon natin ngayon at sa mga susunod. Pero tayo na kasi sa, sa uh, pamahalaan lusod, hindi naman tayo basta tayo ng tayo na inaakala ng iba. Meron kasi tayong uh, Ah uh, report ng uh, total uh, student population ng mga ating uh, public schools. Uh, Ka-partner uh, ka, uh, natin ng Department of Education diyan, nagre-report do sa ating uh, uh, executive uh, department. At alam natin yung uh, kanilang galaw sa depart Kagawaran ng Edukasyon. Kaya at, uh, alam natin yung pagkukulang sa pagdating sa Uh, silid-aralan, may pagkukulang sa ibang aspeto ng uh, uh, edukasyon, at yun ang tinutugunan ng Pamahalaan Nusod. Tama po kayo doon, Sir Chief Roy. Actually, meron tayong mga datos na nanggaling sa kanila na kung saan meron tayong current uh, student population at saka yung estimated population at saka yung uh, targeted population nila sa mga incoming years. So uh, tama po kayo doon sa punto na yon dahil hindi naman po talaga tayo nagtatayo ng uh, uh -huh. walang pinagbabasihan. Eh, hindi magiging white elephant yan sapagkat kung masobra man, meron namang mga... Uh, building na hindi na ginagamit, o po pwedeng gamitin naman para naman sa mga faculty o mga guro. At uh, yung mga tinitindig talagang sapat-sapat uh, dun sa ating uh, mga mag-aaral. Uh, Katulad doon tanong kayo ni Doc uh, Gio kung uh, kaya ba niya dun sa magnitude 8 kung sakasakaling darating yung uh, ganong kalakas na earthquake dito sa atin. Actually, yung ating uh, mga school building na tinatayo, uh, meron tayong uh, mga pag-aaral dyan, yung soil study tayo, kung kaya bang uh, uh, mag-withstand ng ating mga structure sa ganong katas na magnitude na lindol na darating ko sa kasakali. So, kung makapansin nyo, lahat ng ating uh, buildings, school buildings sa na ginagawa, naka-deep foundation siya. Deep foundation means naka-board pile, board pile siya lahat. Lahat ng ating mga poste o mga foundation, naka-board pile. So meron siyang 1-meter uh, diameter na board pile na nakabaon, bukod pa doon sa pinaka-puting niya. Hindi katulad ng mga naon ang ginagawa na puting lambasta, yung sa atin naka-deep foundation siya. Base na yon doon sa pag-aaral nung uh, uh, geotech analysis natin uh, para ma-withstand yung eight, magnitude 8 eight pataas na uh, earthquake na tatama kung sakasakali dito sa ating bansa. Kaya huwag kayong mag-alala kung sakasakali na magkakaroon ng ganong kataas, naka-board pile, naka-deep foundation yung ating mga eskwelahan at uh, yung mga steel structure naman natin, uh, dumaan yan sa mga AISC standard na kaya ding mag-sustain ng ganung kataas na lindol dito sa atin kung sa kasakaling tatama. Yung Engineer, pwede bang may paliwanag lang? Ano ba yung board file dun sa deep footing? Uh, board pile isa sa, sa Uh, uh, soil pag pagpapatibay o pagpapalakas, para enforce ng ating uh, lupa, uh, ng ating uh, soil. Uh, kung, kailangan, kung kailangan niya mag-restore sa gano'ng kataas na lindol, kailangan mo siyang uh, patibayin pa. Kung ang uh, soil capacity natin, kaya mag-humawak uh, ng hanggang 100 kilopascal, yung uh, pag magdagdag tayo ng board pile or deep foundation, mas malalim pa, mas matibay pa yung kayang-kayang dalin ng ating uh, lupa, kung, kung ano mga structure ng ating itatayo. So, yung mga naunang eskwelahan natin, yung mga deep footing na sinasabi mo? Yung mga latong ating ginawa na mga four-story, naka-deep foundation siya. Hindi katulad ng mga nauna pa, yung mga lumang building na puting lang. So, lahat ng four-story natin kasi, puro uh, yung sinasabing malalim na pundasyon. Dahil nga, kinukonsidera natin na essential building yan. Ang ibig sabihin, eh, kahit na uh, yan dapat ang huling bumagsak pag alumindol, yan ang huling dapat bumagsak pagka ito ay uh, magkakaroon ng hangin na uh, mahigit sa 280 km per ora natatama sa kabanatuan. So, pinaghirapan uh, hirapan yan. yan yung tinatawag na board piling. Oh. So, parang tingin ko POJ dito sa ating eskwelahan eh, may kamukha, parang tulay din ng sistema eh. Ng pagbabaon ho ng, ng fundasyon. Apo, din po siya halos. Uh, uh, Naka-pile din siya. Naka-board pile, naka-deep foundation din siya. Dahil gaya nga sabi ni POJ kanina, yung school buildings natin is essential uh, building din. Parang uh, hospital. Yung mga tulay na dapat huling babagsak kung magkakaroon ng kalamidad dito sa ating uh, ating lugar. So kung pagbabalikan natin, meron tayong isang uh, video na yung highlight natin ng nakaraang linggo na Lenten episode. Sana yung mga narito na nagsalta eh, matuto naman na matuto naman na yung kanilang mga pinangako eh, maging kaayos-ayos para sa atin. Dahil pangako natin to sa mga bata ng lungsod ng kabanatuan. Sal, Talagang makikita ng tambayan na ang kabanatuan ay eh, hindi lang excellent, par excellence pa. Nap so magandang sabado uh, sabaduti gloria sa inyo. dapat daw po uh, yung pagbabago ay papunta sa kabutihan, hindi po yung pagbabago na papunta sa masama. Lahat tayo ay... Uh, nagkakasala, lahat tayo ay nagkakamali. Pero tayo ay binibigyan ng pagkakataon upang magsisi. Talagang yung pagsisisi, kung talagang tamang nasa loob, yung sa kalagayan nilang nakatapak, didibdibin mo at mo. Sabi talagang magandang pagpapakasakit at pagkiti kayo. Kung namamanata tayo, dapat ginagawa po natin to hindi po sa panahon lang ng mahal na araw, kung di gawin po natin to sa ikabuhay po sana natin. Pagdating uh, sa larangan ng kalusugan ay amin pang uh, mapabuti at uh, mapagtuunan ng pansin ang uh, talagang mga pangangailangan pa ng uh, ating mga pasyente at ng ating mga nasasakupan. Prevention is better than cure physically, siya po ay 84% completed na. So ito ngayon yung public market natin? Yun pong public market natin sa ngayon ay nasa 60 to 70% completed na siya. So ayan yung Paulino jager Garcia. Hindi tayo nakialam dyan, ngunit ang ginawa natin ay binantayan natin yan. Si Ria lang ang naging daan para may ang ospital na yan. Ma acknowledge lang na si Congresswoman Risa Rosana Ria Vergara ang gumawa niyan. Ang umanap ng pondo niya. Naging instrumento para maisa ka para yung pagsasagawa ng ating gusaling ganito. Yun nga. Dahil nga malayo ang pananaw ni Ria, eh, from 400 beds pa, nan na, ngayon lang naayos. Sipi mo, sa taon pa lang si Ria, itinatayo na yan. Nangangarap pa nga si Ria, na maging isang libong bed hospital yan para mapakinabangan ng buong dalawigan ng Nueva Ecija at saka ng mga tiga kabanatuan. gano'ng karami yung proyektong naibaba ni Ria Dami po. dito sa Kabanatuan. Kamukha ng Baltifente Bridge. Yung Baltifente Bridge, eh, Kerja yun eh, pero hindi man lang yun nilagyan ng litrato. Wala po. Nagpagawa tayo sa Kalibambangan, nagpagawa tayo sa Pamaldan. Nag Actually, labing tatlo yung ginagawa natin ngayon eh. So, umaabridge tayo sa apat na taon ng lima. Limang eskwelahan panandalian lamang yun eh. Pero yun po yung mga binibigay ng lungsod ng kabanatuan sa tao, sa taong bayan. Ito po ay pang matagalan, pang habang buhay at pakikinabakan nga nung mga susunod pang mga henerasyon. Kumbaga po. Ayan yung sa atin, maliwanag. Hindi tayo nanlolo ko, Walang kalingang bergara na nakalagay at maliit na selyo ng kabanatuan. Walang walang bahid ng panloloko. Pero pag pera namin, maliwanag yung ano, Yan. Yeah. ilalagay namin. Kasi, pera namin yun eh. Ngayon, gusto lang natin makatulong nun sa hirap ng buhay. Okay. Um... So, yun nga, um, pinakita lang natin yung uh, last episode noong Sabado. At, uh, yung mga reflection ng bawat isang narito para sa intention nila para sa kabaratuan. At, um, bukod doon, e, e, i-differentiate di natin yung yung we differentiated the the giving na hindi mo niloloko yung tao, uh, pinakikita mo, pag uh, pera mo, kaya mo talaga yung ligay Pero pag um, pera ng lungsod ng kabanatuan, kailangan talaga malaki yung selyo, walang pangalang bergara. Ngayon, yung iba kasi, eh, maliit yung selyo, maliit yung selyo ng sako. Pagkatapos, eh, para bang sinasabi lang, na kami nagbibigay sa'yo. Eh, ang totoo, pera lang, pera ng taong bayan yan. So, hindi tama yon Kung ikaw eh, may paniwala sa may panawala ka sa Panginoon Diyos, eh, hindi mo ko yung kapwa mo. Kaya maliwanag na maliwanag, walang bergarang pangalan ka na ginagamit dyan sa mga pagbibigay-bigay na yan. Na, na tayo ang pinakamaraming binigay ha. Uh, hindi nga lang tayo nag-YouTube-YouTube. YouTube. Kung nag-YouTube tayo, sikat na sikat ang mga sa buong Pilipinas. Kaya nga, yun nga ang kanta ko, I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them the beauty they possess inside. Give them that sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us of how we used to be. You know So Mr Man kanina, a requested song. This is a requested song for from um, China. Uh, they really love the they really love worldwide itong anak this itong anak ay uh, gustong gusto worldwide at uh, kinakanta dahil kasi ito yung agam agam ng isang magulang para sa kanyang anak na lumalaki at uh, yung pagpapakita nga yung unang salta pa lang eh, nung isilang ka sa mundong ito, anong tuwa ng magulang mo? Di ba? Your, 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 your parents are so happy. Pero nung tumatanda ka ng konti, na nakapagbigay ka konting problema, at kumisa naman, nakapagbigay ka ng bigaya, eh narito ng lahat. So sana in adapt CD yung Philippine song pero ang request from China and um, hey London if you're listening you should listen we are uh, we are going to sing your requested song sa mundo ito Laking tuwa ng magulang mo At ang kamay nila yung ilaw At ang nanay at tatay mo'y Di malaman ng gagawin Minamasdan pati pag At sa gabi na ang iyong nanay Sa pagtimpla ng gatas mo At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang Tuwang tuwa sa'yo Ngayon nga, ay malaki ka na nais mo'y maging malaya Di man sila payag, walang magagawa Ikaw nga'y biglang nagbago Naging matigas ang iyong ulo Ang payo nila'y sinuway mo Di mo man lang inisip na ang kanilang inagaway para sa iyo Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo Di mo sila pinapansin Nagdaan pang mga araw At ang landas mo'y naligaw Kau ay nalulung sa masamang bisyo At ang una mong nilapitan Ang iyong inang lumuluha Ang tanong anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga matay Biglang lumuha ng di Napapansin Pagsisisi at sa isip mo'y nalaman mo Ika'y nagkamali Pagsisisi at sa isip mo'y nalaman mo Ika'y nagkamali Si, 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 I Don Edwin, can you interpret the song? Because it's in Tagalog. And this song has been acclaimed worldwide worldwide huh? from uh it was translated into many languages because of um the meaning of the song. Bad so, uh, bang ilagay niyo yung lyrics. Kayang-kaya niya ni Edwin English to. Ingles in mo marami nakikinig. kailangan po ba talaga English? Eh yes, because the the, the masyadong literal lilit. Oh, eh. Ang sinasabi eh, po dyan eh. Hindi, eh. eh, huwag mong sinabi yung sinasabi oh. po riyan. Oh. I-Englishin ko na lang. Englishin mo na ang, ang, ang appeal eh, po kasi kung nahirapan ka. Yes, Narin mo si Atty. Katahan. Ayon. Pwede po. Pwede po pala. <laughs> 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 Hindi, magtulong ah, na lang. po yan. ako. Mag mag ah, dito po si Atty. Katahan. Hindi, magtulong na lang kayo. Sige po. Ano po, ang appeal po kasi <laughs> nung kanta na to ay <laughs> e, o, jay, universal. Yung talpin panchito lang ah. <laughs> <laughs> universal po yung appeal nung kanta na to. At uh, yung sentiments nung kanta na to ay naramdaman ko sa bawat pagsilang nung tatlo kong anak. Uh, yung galak ng isang magulang, the happiness that every childbirth brings to the parents and to the entire family is one of the uh, is is something unsurpassed ang hirap pantayan ng kaligayahan ng mga magulang na makita yung kanilang anak na iluluwal sa mundo pero siguro po lahat ng magulang din ay dumaranas noong anxiety ng heartaches, ng uh, worries habang lumalaki yung mga anak nila. So, yung isang bata na lumo, ipinang-anak ipinanganak sa mundo who serves as a bundle of joy. No, hahabaan ko talaga to. No. Okay. So, hindi less talk, less mistake kayo. Hahabaan ko to hanggang alas 12, may papunta na ako ng Zambales nun. So, yun pong isang bata na bundle of joy nung iluwal. Later on, magkakaisip. Ang sabi nga namin doon sa pamilya, yung mga bata dumadating sa stage na adolescent. Adolescent pero bata pa. And Uh, ang pakiramdam nila they can already decide on their own ang pakiramdam nila they know uh, many things that makes them capable of uh, deciding on their own pero uh, minsan meron mga desisyon na nagagawang mali at doon pumapasok yung sentiment ng kanta, yung pagkakaligaw ng landas ng isang anak na kung ano yung ligayang idinulot niya na ano, pagluwal niya sa mundo ay ganun din inversely proportional yung kalungkutan na naramdaman na isang magulang kapag nakita yung kanyang anak ay namamali ng decision at naliligaw. So, basically, that's the sentiment ng kanta po. And it's universal in appeal. I believe every parent who is worthy of being called a parent has experienced that kind of feeling. Lahat ng merong uh, mga adult na anak na ngayon, ay naranasan kung paano yung mag-alala nung panahon na nasa ganong stage yung kala anak. At uh, meron ding sa kasawiang palad are not able to fully recover doon sa or to fully pass through that stage of uh, decision making kung saan maraming pagkakamali na gagawa and until now ay uh, nasusugatan pa rin yung puso ng mga magulang nila. So, like I said, the sentiment is universal, the feeling of love of a parent to his or her children is universal. So the song is very hard-hitting para sa mga magulang na tulad natin. Yun lang po. Tagalog po yun. Salamat po. Sir, kulang eh. Kulang ng boom. Ganun. Walang mic drop. Kulang eh. eh kaya nga <laughs> mic drop, ni... mic drop. Kailangan ni... Kailangan ng tulong ni ato ni... Para ma-English nyo mabuti yung meaning nung song. Kaya ni ato ni niya. yun daw, yun daw batang laki sa layaw, karaniway hubad, sa bahit at munit, sa hatulay sa lap. Masaklap na mali, na bunga ng malimpaglingap paglingap, habag ng magulang, sa ilog na anak. So, yun yun. Palo Roe, Asan si... Sa sabihin, hindi pa kapag sita si Atty. Katahan ng English. Oh yun po ang uh, weakness ko, yung pang pag uh, english At the same time, yung pagkanta po eh, Thank pang you. sa akin lang, pang private uh, place lang po yun. Hindi <laughs> pwedeng ipadinig on the air at uh, baka po yung konting paggalang na tumitingin sa akin nila lupang mawala. <laughs> Bakit naman? <laughs> Bakit naman? <laughs> Bakit naman? Hindi po kasi ako ay pinanganak na singer talaga. At the same time, uh, yun pong uh, katangian ng isang singer ay wala sa akin. Kaya ako po ay isang uh, masugid na tag tagapakinig lamang. Kataka-taka okay. ni Ba't puro abogado na rito ngayon? Hindi, um, um di, kahapon ho kasi, eh, sabi nyo, uh, si, attorney, si attorney Rez nga ang ating, kasi nagkaroon ng memorandum si Mayora Maike eh, na at least may kasamang isang abogado rito dahil siguro sa talagang kinakailangan ng mayroong partisipasyon ng ating mga lawyer. So kahapon si POJ, uh, pinakausapan si Atty. Perez na huwag na muna tumuli sa Sambales at uh, sumali rito sa Double J. At uh, siguro naisipan din ni, ni POJ na kinakailangan uh, magkaroon ng ulitan dun sa paliwanag sa palengke mamaya. At kinakailangan din yung presensya ni Atty. Katahan na na atasan sa sangguni ano na ipaliwanag yung guidelines sa palengke. Ngayon naman eh tayo eh nandoon nakatuon doon sa lyrics ng awiting anak at uh, siguro naligo naman si Ator ni Katahan nakala niya pakakantahin siya. Hindi naman pa English eh. O, ngayon Ator ni Katahan ang atin lang punto interpretation ngayon, from Tagalog. Eh, interpretation Tagalog lang nung aawitin, aawitin from, from, Tagalog iyo, to English. Kung ano yung kahulugan sa iyo bilang anak? nung nanay at tatay mo? Nung bigyan mo ng problema yung ama mo, mm -hmm. atina mo, kung nagbigyan mo ng problema. Ngayon, kung hindi mo naman binigyan ng problema, eh talagang uli anak ka. Yun eh. Nandun yung meaning of mm -hmm. the song eh. Mm -hmm. uh, actually po, POJ, uh, hindi naman sa binubuhat ko ibang guko siguro po uh, hindi ko naman masasabing mabuti kong anak dahil yung mga magulang ko wala na sila po ang unang makakapagsabi niyan pero sa nakikita ko naman po wala namang naging problema sa akin na ganun kabigat at the same time uh, kaugnay po dun sa lyrics ng kanta although lahat naman po tayo dumadaan dun sa stage na talagang nagkakamali pero sa bandang huli naman po na-realize natin kung ano ba yung tama at once na nag-mature tayo ando na dahil darating ang panahon na tayo naman ang mapupunta dun sa katayuan ng magulang at tayo ang mag-uunawa uh, sa ating mga anak. Kung ano yung dinaana natin, yun po ang uh, dadaana natin ng, ng pag tayo naging magulang na. So parang cycle lang po yan, paulit-ulit lang. Although, ang pagkakaiba lang po, Uh, after realization, merong nagbabago, meron namang continuous dun sa pagbibigay ng problema sa magulang. So, yun po ay decision ng bawat isa sa atin. Well, Maraming salamat. Uh, actually, that's the truth. It's up to the child kung magbabago siya if he will change his ways, his or her way. And... Um, And uh, the parent can also, can only hope for the best that will happen to their children. So, ang inaapila na lang naman natin ngayon para sa mga kabataan ng kabanatuan, eh, isang bagay. At mm, kabataan Pilipinong nakikinig. Um, mahal na ho kayo ng mga magulang nyo. Kahit kailan. Huwag niyong isipin na hindi kayo mahal ng inyong mga magulang. Mahal na mahal kayo na. Kaya lang talaga ho kumisan, pagkakayawin, eh, nagkakaroon ng problema. Mas mabuting isangguni nyo na kagad sa magulang nyo at nang hindi lumala yung inyong problema. Yun ang aking uh, konting advice to sa mga taong nakikinig po ngayon. So everyone is a uh, learning experience po yan. At uh, tayo eh, ginamit ko yon para lang po magkaroon ng uh, aral sa atin. Kaya kanina, no, kumisan nagna-national news tayo, eh, nung wala kayo, eh, napag-usapan yung, yung kilitin ng Pilipino, yung kegarin na yung yung panty, eh, dapat eh, ano, eh may fungal infection naman pala. uh, ang mga babae prone to fungal in inf infection. Kaya ang sinasabi ng dating Secretary of Health, ay dapat, eh, pagkagabi, yung kasama mo sa bahay uh, Edwin, na eh, yung mong kasama ang bah kasambahay. Yes, sir. Eh, okay. eh uh, siya magpapanti. Hindi po talaga. <laughs> eh, hindi po talaga nagpapanti sa bahay kasi uh, marami na ma malupa naman doon sa bakuran. Pwede naman doon pumupo at umihi. Hindi pa lang po marunong magluto kasi yung papi ko ngayon. Tinuturo ko pa po. Eh, ba't pa, parating gwapo ka ngayon? Yan ang pinag-aatakan ng City Hall. Gusto niyo po bang ikwento ko yung totoong istorya? Eh, siyempre. siyempre. eh, yan. Eh, po, no po kasi nagtrabaho ko sa LGU, uh, ako naman po eh, na nagbihis ng, ng uh, kumbaga, yung normal na bihis ng, ng uh, empleyado, uh, kumbaga, t-shirt na may collar, pantalon na maong rubber shoes. Eh ngayon po, may isang mga grupo po ng abogado na dati ko nang kakilala noon pa, binati po ako. At ang sabi po sa akin, eh ba, Edwin, bakit ba napansin namin eh, parang naging ano ka na yata, hindi ka na namin nakikita nakabihis, nakabihes, hindi ka na namin nakikita nakapustura, hindi gaya noong araw. Maliit ba talaga magpasweldo si Mayor J? Eka, eh, ako naman ay eh, po ng pagkahiya dahil maliit daw kayo magpasweldo. Hindi naman ako papayag ng ganon. Eh, ginawa ko po, nag-abono na lang ako, bumili ko ng bagong damit. At maliit nga kasi sweldo ko eh. Bumili po ako ng bagong damit, nag-abono ako, naka-35 mil ako, pati sapatos sa jacket. Para lang po baguhin yung aking pananamit at nang mai, mai makapag-save face naman yung aking boss. Oh, nag-abono po ako. Yun po ang totoong paay. dahilan. Hindi rin papayag si POJ. Tsaka mm -hmm. mahirap din yung isipin mo eh kalihim ka na sa gunayang Lagi mong kasama yung presiding officer. Maganda lalaki siya tapos eh, ikaw eh hindi magiging maganda lalaki. Kaya kailangan pantay, di ba, Torneo? At taba rin po yun, Kuya Roy. Kung bagay, eh, kung pagkagwapo kasi dapat mga gwapo rin naman ang kasama. Eh kung ganyan Opo. yung magmumukhang alila ka sa tingin tapos maliit pa sweldo mo. Tama eh, po. Sir, mag Namali nga po ako ng, ng, ano eh, ng framework eh. Noong po kasi nagsilbe ko kay POJ, nagpapangit ako para lubutang yung kagwapuhan ni POJ. Eh pero na po napo, kasi ng mga kaibigan ko. Eh ang napagbibintangan tuloy eh Kuripot yata, eka, yung boss po, eka. Sir, maghihiya eh, naman lang. ako. Pagdating ng panahon, maghintay ka lang daw. <laughs> Tapos po, pag napag-uusapan po yung ganyan, napapansin ko rin si POJ, biglang nagiging busy po doon sa computer niya o kaya doon sa cellphone niya. Basta po napag-usapan na yung, eh, yan eh, po oh, ako, busy, busy <laughs> po. Ganyan. Ano raw yan? In God's proper timing. <laughs> uh, Opo, oh yun naman po. Ako naman po, e eh, ano, Kumbaga, eh, basta yung, yung aking paglilingkod po, yung quality na paglilingkod ko, eh, pareho lang, pantay lang, malaki ang sweldo o maalala man ako o maging maliit man ang sweldo at nakakalimutan ako, pareho lang po. Eh, tsak na maaalala ka, pagka uh, gusto mo, magkasakit ka na kagad, hindi mo si Villar lagi naaalala. Basta may sakit. Uh, yun naman po, ang katulad nga po dun sa pinag-uusapan na ating kantang anak, yun naman po nga sa uh, at, si uh, si POJ po ay uh, siya ang tumatay yung magulang natin. Yung kapakanan natin ng lagi niyang inaalala at uh, hindi tayo pababayaan. At uh, tayo bilang anak, bilang gante, ay kailangan isipin din natin kung ano yung makakabuti sa lahat para yung kabuuan uh, kabuan ng meaning ng anak ay ma, yung kantang anak ay matutupad po natin yun. Ganun po si POJ. Yung kapakanan ng anak ang laging nangunguna sa lahat. Sir basi base sa kwento mo kanina, parang ang hindi ka naman nag ng kapalit. Ano? Hindi naman. Sir. Pero nag ng reimbursement. <laughs> Hindi na dinide rin sir. <laughs> Maghintay kasi kayo. Kami ni Ato Villar eh, tumanda na rito. Hindi kami tatanda kung hindi maayos ang pakikitungo sa amin. Totoo so, so, po yun. mara. muna. Marami po marami so, po akong kakilala at marami po akong nakita na yung buong buhay nila ay inialay na nila sa serbisyo kay uh, Mayor Jay. Hmm. Uh, ayoko pa magbuhat na bangko pero babanggitin ko na rin po. Hindi eh, na po ako naghahawak ng kaso ngayon gawa ng yung oras ko, mas gusto ko na gugulin do sa pagsisilbi kay POJ. At hindi po ito simpleng pagsisilbi lang kay POJ. Alam ko rin naman po kasi na ito ay pagsisilbi rin sa kabanatuan. So yung aking pong law practice ay itinabi ko na muna at pinili kong mag-opisina sa City Hall para makatulong sa paggawa ng mga polisiya at makatulong na mapatakbo na maayos ang City Hall para sa kapakanan ng pamamayan. Yan ang mga hindi nyo pagsisisihan. Kaya nga kanina, nabinggit ko eh, kinakabahan kami ni Atty. Villar dahil tuwing Sabado no, may mga bata na eh. Mukha ka akong gradual substitution na <laughs> Nako, hindi, hindi po Kuya Roy eh Ang mm, kami pong mga bata eh nag enjoy na nanonood sa inyo At nakikinig sa inyo Dahil marami po kaming natututunan eh uh, Si Atty. Villar po Napakaraming payo na naibahagi sa akin Napakaraming insight na na-i-share sa akin Na alam kong napabuti ako uh, Kayo rin po Kuya Roy Isa po kayong napaganda ehemplo para sa amin minsan tinanong ko si Atty. Villar eh. Sir Kako, ano ba yung mga dinaanan mo para yun din yung dadaanan ko, pupulutin ko na lang yung mga naiwan mo? Ang sagot niya sa akin noon, oh, sir, kung naalala mo, ang sagot niya sa akin, wag, baka hindi mo kayanin yung dinaanan ko. Paano, paano gagawin natin pag ganun? <laughs> Totoo naman kasi yung, yung panahon na pinagdaanan ni Ator de Villar, tayo mga batang abogado, swerte tayo eh. Dahil yung, yung laban na pinagdaanan nila Kuya Roy, nila Tony Villar nung araw, yun yun nagdala ng relative na katahimikan sa kasalukuyang panahon na hindi sasakit yung ulo natin at hindi uh, kumbaga uh, may stress yung ating uh, uh, disposition sa kasalukuyan dahil doon sa mga resulta ng laban ni Atty. Villar nung araw, ni Kuya Roy nung araw, ni POJ. So, swerte tayo mga batang abogado. Isasali ko din sarili ko kahit matanda na ako. Uh, dahil bago ako sa City So, swerte tayo dahil sa paghihirap nila, Kuya Roy nila, Tony Villar. At marami pa pong iba. Marami pa, yung mga seniors natin. nakatingin yun sa akin. Dapat eh, free-flowing lahat yan. At uh, ay nako, napakahirap ng kausap. Eh, ano ba ang excellent service sa uh, na sa inyong paningin? Eh, siguro, uh, ano ba yun? Video one o video two? Eh, yun. Para magkaroon naman kayo ng konting break, tapos pag-usapan natin. Ano tong dahan-dahan lang ang kain ni Dr. Nino, ano? At gusto mo mag-vice governor, kumakain ka na naman. Dok Nino. <laughs> eh, papunta na sa vice governor. Ang laban. Talagang mm. makikita ng tambayan na ang kabaltuan ay hindi lang excellent, par excellence pa. Nakatutok po kami, nakapokus po kami doon po sa mga tao talagang nangangailangan. Lalo na si Mayor Micah, gusto niya ano, bahay-bahay uh, po. Inaabot niya yung mga tao po. Dahil tayo lang po ang LGU na nakapagtayo ng oxygen generator at ang ating pong isolation facility tayo po may pinakamalaki dahil tayo po ay nakapagtayo ng 320 isolation rooms dito po sa lungsod na kabanatuan. At nagsabi niya ang Department of Health. Apo. Sa bibig mismo, nung uh, ating mga pinuno ng Department of Health nung panahon ng COVID. Sa buong Pilipinas, tingin ko, ay oh, commend uh, Mayor Michael Vergara for her uh, uh, accomplishments. Pakaiba po yung ginawa po nating COVID response dahil ito po ay kumpleto, as in literal na kumpleto. Kaya tama lang po talaga na yung ating pong pondo ay nag nagamit po ng tama. Kaya nagkaroon po tayo <coughs> ng uh, delay po sa ating po mga proyekto dahil ito naman po talaga ay dahil sa uh, pandemya. Kung titingnan po natin buong Pilipinas, eh, what a, what a kind po yung ginawa ng lungsod na kabanatuan in terms of COVID response. Nagkapupuring na naibesiha dahil sa magaganda pala eh kayong karsada dito sa naibesiha. Pero tingnan mo kung nasaan yung magagandang karsada ngayon. Nasa ka ba natungan? Nakapagtataka na wala pong ginagawa. Impossible po. Dahil kung nasaan po tayo ngayon ay dahil po yan sa pinatawag nating good governance of the Vergara family. Kaya nga po, sabi ko yung governmental function purely yun yung public service. Yun po yung servisyo publiko na ginagawa ng kabanatuan. Yun pong ating uh, palengke is nakakasiguro po tayo na kung ganung kalakas na hangin ng papasok o bagyo is pa rin po siyang nakatayo at hindi mapipinsala. Hindi, <laughs> ang alam ko honest tayo. Oi. Natapos no, ba? Ha? No, na. Kala ko naputol eh. Pinutol lahat ang ni Francis sa torne. Pag nga nakikita ka ni Francis, talagang pinuputol ka na. Para bang gusto niya na ikaw ay eh, maputol na. Eh pero, Atone, talagang Um, maganda yung yung ano ngayon na ah. back to normal ah. Uh, actually POJ hindi pantib yung JJ yung opinion ko eh ayo kung sabihin yung aking iniisip dahil baka hindi maniwala iba na ganoon ako katibay mag-isip at gano'n ako katibay tumanggap ng problema Ehem. So, sabi <coughs> ni, eh, eh, eh. <laughs> <laughs> sabi nga ni sabi nga ni attorney Reyes eh, nung tanungin niya ako POJ Wag mo na akong pagdaanan yung pinagdaanan ko dahil iba. Masikip yung pinagdaanan ko, POJ, sa politika. Eh. Rocky and turbulent. Kasi uh, bata pa akong abogado, nasama na ako kay Mayor Garcia. Oh, the rest is history. Uh, Director Quito. Nasama ako kay Mayor Perez. Kaibigan ko yung Hosson. So, mahirap magsiwalat nung tungkol sa politika kasi yung politika malalim, mababaw, mahirap, madali. Wala sa libro. May encounter mo lang ang solusyon dito as you go along the way at kung ano yung planning nung nasa isip mo na kay POJ yun. Si POJ yung nakapag noon sa mahabang dalawang dekada nakaraan. Sabay-sabay. Sabi, sabi nga ni POJ kanina, par excellence. Ako ayon don at uh, nakita ko yung performance ng Vergara for the last two decades yung pag uh, pagpapaikot ng pera na napakahalaga Jeffrey as uh, city administrator siguro pwedeng ikaw na ang magpatuloy ng sinasabi ko sapagkat uh, higit na naka-umbrella karon sa department head eh, nung tayo magkasama sa city hall Iwan naman ba? Iwan naman ba? Alin PRJ? Sa administrator. Ah, hindi. Yung, yung... hindi. Uh, Mihingi siya ng patunay PRJ. Mm -hmm. do Doon sa kanyang mga uh, binanggit. Na totoo naman. At uh, sinasabi ko nga na uh, dinaanan natin lahat yung uh, uh, hirap. Uh, actually, yung election ng 2010 eh, Uh, nang uh, 22,007 20, eh, nakasakay pa tayo sa armor personal carrier na armed forces para lang makapakampanya dahil <laughs> uh, under uh, uh, control tayo noon at uh, simula nga nung magsimula tayo nung 1998 po, pawang uh, proyektong uh, para sa kapakanan ng taong bayan ang inisip ni Mayor Jay nung araw na yun, nung mga panahon na yon. At isa sa para naman hanggang sa kasalukuyan na ginagabayan niya yung sanggunian para maipagpatuloy yung mga proyektong nasimula na at magawa naman yung mga dapat pang isagawa. Ang nakita ko kasi, Chief Roy, pagka nagbubuo ng isang plano si POJ, may kumakalas na kasama. May oposisyon, may kalaban. So, despite uh, sa panahong ganito ang sitwasyon na hanggang ngayon naman ay eh, nangyayari. Eh, titingnan natin si Proye, eh, tuloy pa rin yung proyekto eh. Kung yung truck ay sampo, pinalita yung sampo, naging 20. Eh. Yung 20 truck, pinalita yung bago, naging isandaan. So, dumadami yung equipment. Habang may may konting resistance o malaking resistance sa kanyang administrasyon, mas maraming nagagawa si POJ. Yan naman eh, totoo. At uh, sino ba ang hindi makapagsasabi naman? At si Arnold lang eh, siya nang mismong nagkapaliwanag uh, niya na nakakalabing tatlong na At si POJ naman, hindi naman nagsasalita kung saan nahanggahan nung mga gusaling paaralan neto, na moderno at hanggang kailan ito matatapos? Kasi nasasagot naman natin yung uh, yung alimbawa may mga taong uh, nilalason yung isip ng karamihan at uh, nagkakaroon ng mga espekulasyon at may mga maling impormasyon. Katulad nung uh, sinasabi nila na sa pagtatayo, eh, kanong eskwela na yan, eh, ang namimili eh, ka, eh, yung mayor at kung siya, saan lang ay ngayon lugar magustuhan, eh, ba't sinagot natin yun na meron pong collegial body ang uh, pamahala ng lunsod. Meron tayong tinatawag na local school board na kung saan na uh, pinangungunahan ating ng ating puno lungsod lunsod. Kasama yung division na school superintendent, yung kanya mga supervisor, andun po yung uh, uh, kinatawa ng sanggunian ang palunso, yung chairman ng education, andun din po yung mga people's organization, representative, at at saka nandun din yung Local Finance Committee. At kung ano po yung pagtalakayan doon, na pawang may kaugnayan sa edukasyon, yun po ang pinatutupad dito sa pagpapaayos ng ating mga paaralan. Hindi po tayo lumalaktaw doon sa proseso at doon sa standard na tinatawag. Hindi po pinamimilian ito, kundi collegial body po ang nagde-decision doon. na <laughs> napunan na napakabilis ng oras. Eh, tayo naman eh, ah, uh, nagbibigay kasi yan lang at ah, uh, uh, nagbibigay tayo ng update sa tao. At um, para na ro sa aking pagising sa nasyonalismo ng Pilipino. Kasi um, talagang tayo bansang kung ilang daan taon tayong uh, naging kolonya ng Espanya, tatong daan taon mahigit, halos sa apatarahan na taon, tapos naging kolonya tayo ng Amerika. At uh, siyempre, uh, we love the American way, the Spanish way. Eh, bigyan lang natin ang katotohanan kasi kahit na yung yung si General Antonio Luna eh para to sa mga kabataan kung may makakasagot sa inyo eh alam niyo no magkaroon ng no palubugin yung United States ship Maine sa Havana Harbor noong 1898 kung hindi ako nagkakamali eh, nag-ignite ng gera ng Espanya at Amerika. Kasabay naman tayo na sinosupplyan tayo ng mga Inglatero, mga British do sa Hong Kong na mga na mga armas. At pagkatapos natin bigyan ng armas, uh, tayong bigyan ng armas, binili natin yun ha. Eh, ang masakit. May isang treaty. Sino kaya makakasagot dito ng abogado? May isang treaty yun, Roy. Hindi tayo sinali. Eh, ko, kung abogado sasagot dito, sino kaya matalino dito? Pwede rin may I go out. And Google. May isang treaty sa ginarap sa isang syudad na nag-uusap po yung Amerika at saka Espanya, bigla na lamang napunta na tayo sa Amerika. Treaty of Paris po yun. Na! ayun na. You got July it, 1st, baby. Baby. 1898. Yeah. July 1st, 1898. 1898. In the Treaty of Paris, the Philippine government, revolutionary government, led by Emilio Aguinaldo was never invited by the uh, warring powers of Spain and the United States. Correct. And wala, ditay sila tapos binayaran tayo sa Spain sa halagang 20 million dollars. Aba, sumasama uh, ka May internet po ako, bet. Load po ako <laughs> ngayon. <laughs> Ba, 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 baba. ba. Dala, dalawa. Kaya lang, sir, nakakalungkot na matapos ang tatlong daang taon ng pagkaduhagi sa ilalim ng kolonyalista ng Espanya. Nung bandang huli, pinagkakitaan pa pala tayo. no? Ibinenta tayo. Pwede, siyempre. Siyempre. Uh, yung may ilang bansa. Ano. Tinan mo yung Alaska. Yung Alaska ay pag-aari ni yung pag-aari ng Rasya. Ngayon, ang kagalingan ng Kano, alam nilang may langis doon sa Alaska. At alam nilang maraming salmon doon. At alam yes, nilang napakasarap, maraming makukuha. And it was, um, yung bansang Amerika, yung Secretary State nila, of state, yun ang pinakam... Kasi normally, nung araw, Pagka naging Secretary of State of America ka, of the United States, ikaw nang ang susunod na Pangulo ng Amerika. Sinwerte lang itong si Taft. Si Taft Avenue. Si Howard Taft. Corder. Dahil kasi si Howard Taft ay pinili ni Pangulong sino? Roosevelt. Sino Roosevelt? Theodore. Magmagaling ah. Dumadami pa o nitong batang to. Uh, mukhang At tama ka. Si Theodore Roosevelt, ang gusto ni Theodore Roosevelt, isang term lang ako. Ngayon, yung um, kaibigan niya si Taff, ang inilaban niya si Taff. Ngayon, kaya... Mukhang para may ng pera rito ngayon, na maluluge ko. Kailangan mga mahanap natin yung mga may Roy. Roy, help. Jojo Kadis, help. Kuya Toto, help. <laughs> Ay, ayun eh. Kita mo, kita mo. Yung mga bulungan ng mga abogadron ang bulong ng abogado ron eh, dapat daw eh, may gayak talagang pera rito. Gito mo. Eh, kasi nga, tama ka. Si Taft, eh, ginawang pangulo ni Theodore Teddy Boy Roosevelt na gumawa ng topo, topo to, to. Oh. No. Na siyang gumawa ng rota para bumili isang ruta ng transportasyon ng o oh, isa na lang madadali mo na yan ay eh mo na matopo-topo eh alam mo pinaghirapan nung araw yung kasing North America at South America inasa eh, nasa Pacific Ocean no gumawa sila ng kanal. Ang pangalan, uh, ah, so Yes, sir. Naal ay, so West. na Naalala ko na. Panama -Kanal. Yung mm hmm. Panama ay ginawa nila para maka madali pagtawid Opo. Mm, sa Panama. Kaya nga, yung mga Amerikano, sa kagustuhan na yung Panama ay parating kanila, eh, invade nila, girahin nila. andun yun kasi nga very very napaka strategic na kailangan ng lahat ng commercial shipping lane yon at napakaraming namatay sa malaria ron uh, at sa kung ano anong sakit dahil ano ba naman ang wala pa namang masyadong moderno mga excavator bulldozer nung panahon na ginagawa yung kanal na yun. Eh baka mamaya, eh, tanungin kita kung ano yung street of Saragosa. Eh, Saragosa, isagot mo sa akin, Nueva Ecija. Yun nga po ang naisip ko, yun yata'y pagkakatatag ng Saragosa, Nueva Ecija. <laughs> Noon po itinatag yung eh, Saragosa. Eh, nabawasan na ng 3,000 yung sana yung 6,000 mo na. <laughs> Eh, kailangan kasi eh, nag-aaral yung mga bata na tututo sa atin na uh, maliging maayos at yung uh, Treaty of Saragossa ay kung saan noong 1529 uh, alam ni ano, mukhang alam eh mananalo to 3,000 30 ngayon Hindi POJ, yun po ang inam ng umaatend uma sa mancom eh <laughs> Kasi naulinigan ko na po yan sa Mancom POJ. Eh. Eh, yung treaty na yan, eh, kasunduan ng Spain at ng Portuguese. Eh, kung saan naghati sila ng teritoryo nila. Eh. Kaya lang, in essence, yun lang yung aking pagkakaalala sa discussion nyo. Eh, ka. At apo. kasama ang Papa, ang banal na Papa Clemente. Opo, opo. Uh, Kusaan, yung Portugal ay yung gawin ng Hapon at saka yung China o Katay, Katay kung tawagin nila. At may Canton Fair na nun. Baka akala mo Francis. Kahit basahin mo, may Canton Fair na nun. Nagpupunta sa Canton yung mga foreigners. Nakikipag-trade sila ron. At uh, yun eh, pinaghati-hatian nga. Dahil nun, nung araw na yon nung mga panahon na yon may pa ang Inglaterra, ang largest empire in the world is the British eh na, yeah. so yun yung kinuha ng Amerika, ng Spain at saka Portugal, makikita niyo Brazil sa Pro Portugal, yung lahat na yan ay pinaghatiyan, hatian sa uh, Treaty of uh, Saragossa, uh, so yung gawin ng Macau na yon yung ano napunta sa Portugal at yung mga iba sa South America ay pinagdating ng Spanya at saka ng Portugal. Ito yung para sa mga bata na nakikinig. Yes, sir. <coughs> sir, kung hindi po ako nagkakamali, ito rin yung treaty na to ang naging dahilan doon sa pagkakadiscovery ng Pilipinas gawa ng Uh, yung established na trade route. O, hindi pa gadis kumre, kundi pagkakaroon ng bagong ruta ng Kalakalan. Dahil yung establishadong ruta ng Kalakalan ay napunta sa Portugal, kaya ang Espanya kailangan humanap siya ng bagong ruta papunta doon sa Molucas at makabili ng spices. So, isa itong dahilan kung bakit lumawak yung trade route natin <coughs> na later on naman ay nabaliwala dahil sa pagbubukas ng Uh, Suez Canal. Anyway, matagal yun. Dahil 1521, when the Philippines yes, was discovered by Magellan. Yes, po. Eh, ang Treaty of Saragossa, e eh 1529. 1529. Apo. so, doon na nga, nag, uh, alam na, na may new world, which is North America and South America, no? Atlantic Ocean ang nag, uh, ano, ang, at merong new world din dito sa gawin ng Asia. Yun ang alam na. Kasi, ang mga established countries lang nun, na nalalaman ng mundo, eh yung Russo, at uh, yung continental Europe, eh siyempre, na nila yung China, dahil kasi China has established for thousands of years, the Chinese Silk Road Trade. Road. Chinese Silk Road. Mm. So, doon mo nga makikita na yung 21,700 at na kilometro na Great Wall of China ay ginawa na sa loob ng 2,000 taon. Ganon katagal. 2,000 taon. Pero 21,000 naman eh, na kilometro. 21,700 kilometers. It's being done by hand and by mga puli. Ang gagaling. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin. Yan. Um, so, tayo naman nagkukwento lang naman. No? Pero POJ, uh, ito lang po yung observasyon ko dun sa awiting anak. Ano? Kung itutugma po din yung sa politika niyo since 98 na manalo kayong alkalde, Chief Roy, siguro yung mga bata na anak ng mga magulang noon at kung matatandaan natin na si POJ ng 98, eh mga magulang na rin ngayon. Kasi more than two decades na eh, bergara sa panunungkulan. Eh hindi naman nagmamaliw yung pagmamahal sa kabalatuan at pagmamalasakit. Kaya yung mga bata na inanak ngayon, noon, eh magulang na. Baka nga may apo na rin yung ibe. At uh, kaya yung inawit ni, ni Sid din na eh, napakahalaga. At uh, may istorya, mayroon tayong mapupulot na aral at bilang uh, magulang at bilang anak. Kaya nga, nabanggit ko ni dahil may mga nakakausap akong mga kabataan din naman ngayon na sa sarili nila, sabi nila, eh, eksperto na sila sa politika. Alam namin yung galaw dyan, alam namin yung mga politiko na yan hindi naman ako makumbinse eh, sapagkat uh, yung kaalaman sa politike eh, hindi naman nagsisimula sa pangkasalukuyan eh. Para sa akin eh, kailangan eh, alam mo yung kasaysayan, alam mo yung nakaraan. Sapagkat yun ang magiging batayan mo para sa pangkasalukuyan. Eh kung ngayon ka lang bumoboto at ngayon mula kilala yung mga tumitindig sa politika, Paano mo huhusigahan ito mga ito kung hindi mo hahalukayin yung nakaraan at nakita mo yung kabuuan ng kanilang performance na siya pagbabatayan doon sa pangkasalukuyan. Kaya tama yung sinabi mo na yung, yung mga batan noon na may mga anak ng mga bumoboto ngayon, eh hindi pa nila salat yung kaalaman ng magulang nila na simula pa noon ng Panahong pa ng 1998. Eh isang maganda aral yung sinabi ni P.O.J. kanina, si Butchoy. Eh 1998 tayo, nung asset headquarters tayo eh, tutumba-tumba lang doon sa salas yun, nakahubot pa, tatakbo-takbo. Nakakalain mo ngayon eh, kung gaano narating, hindi napakataas ng narating ng bata. Eh, ba't di nyo tinatanong sa akin? Ba't ako tinawag ng Mayor Sukat? Bakit tinawag ako ng Mayor Uga-Uga? uga Oh. <laughs> Actually, POJ, yung po yung uh, ko nga sana. Nung po ako dumating sa City Hall, uh, na nasubaybayan ko yung pagsisimula ng mga proyektong ginagawa ninyo. Nung po kasalukoy ang ginagawa yung uh, Cesar Barrigara Bridge nung ako po'y dumating sa City Hall, at the same time, yung pong uh, Felipe Vergara Highway, Emilio-Bergara Highway, sinisimulan pa lang po yun. Yun po, na bayang ko. Yun nga po, yung mga, pagkatapos ng uh, mahigit dalawampung taon, yung mga batang ngayon lang uh, nagnamumulat ang isipan, yung pong kasaysayan ng highway na yon, yung mga proyektong ginawa ninyo, inabutan na nila na nandun yun. So, hindi po nila maintindihan yon kung hindi malalaman nila yung kasaysayan. Katulad po nung sinasabi ni Kuya Roy, bago nila ma-intindihan lahat kung ano po ba yung naging kaganapan sa kabanatuan sa loob ng dalawampung taong mahigit, kailangan po maipaliwanag mai sa kanila na ito nagsimula sa wala. Noong po nga Kuya ay dumating sa City Hall, wala pa po yung mga highway na yan. Wala pong tulay na mahahaba dyan. So, nasubaybayan ko po yung pagpapagawa niyan habang ako'y nasa City Hall na at uh, hanggang sa matapos nagamit gamit ng taong bayan, yun po, ang, uh, kung uugatin natin yung kasaysayan ng mga proyekto na yun, nagsimula po yun sa Administrasyon Vergara, nagpapatuloy hanggang ngayon, at sabi nga po kanina ni POJ, wala pang hanggan ako hanggang saan o kung hanggang kailan titigil ang Vergara Administration sa pagpapagawa ng proyekto. May ito na lang, Ator ni Katahan. Ano? May katabi ko rin, ni eh, grade 5 lang rin noong 98. Eh. E ano kaya pananaw ni Ator ni Renz noong 98 na ihalaga yung I ang, alam niya? Eh. Baka hindi niya alam na noong mga 1998, Konting 94, 95, 92 hmm. lang ay, nga lang eh. Konting ulan lang eh hanggang tuhod na sa palengke. Hindi dito sa bungod ng crossing, POJ. Konting oh, ulan nasa hita oh, ni eh. natin. Ay, eh. ano na 'yan? Bahana ro sa yung puntahan mo, yung puro babae, Shinjuku. Mm. Yan, bahang-baha ka rin eh. Lubugang, lubugang adwas, lubugang ano. Yung charcoal oh. grill na binababi o kaya kami pumapanik sa si Shinjuku. <laughs> <laughs> hindi, yeah. ang alam ko, naroon kayo sa Shinjuku, pagkatapos bumababa kayo. Panik pa na tayo, Ray. hindi alam. Okay. Oh, yun. Hindi niya alam yun. Sa, sabi oh, nga eh, po. Yung National po Highway mismo, tinulungan ang ng lusot ng kabanatuan para mawala yung baha doon sa gagawin na yan, sa may mega shell na yan, hanggang doon sa gagawin ng Shinjo. Doon sa may gagawin na ng ano yung kape? Yung kape, yung sta Starbucks na bago. Doon sa may KFTC ngayon. Yung KFC. Kay Mr. Jojo Cadiz. Yeah. Ay, uh, e, puro bahayan. Ako. Ano yung, kaya yung, ni Atty. Renz? At saka yung... Pagas, Adwas, oh, yeah. Bonifacio, Adwas. Hanggang Sumakab. Del Pilar lang ang safe noon. Kasi ang Del Pilar, sabi nga ni POJ, yung elevation noon, haros kasi yung taas nung palikid eh. So, good morning kay Tina, kay Ar Arian Foster, Ro old, kanone, isipon, uh, Roberto uh, Fernando, uh, uh, Daong Berber, sindre. may nanaw yung mata ko, tinitingnan ko yung at saka kay Maritza de la Rosa, at kay Gloria Handok, at saka kay Heimer, nakikinig sa'yo si Heimer. We hmm. fans mo yun ha. Hindi, iriho ang katabi e, ko. Kanina eh. To, eh. Ayan, kita oh. mo, tumating na tuloy. Eh. Oh. Yung doktor na gusto maging oh. vice governor. Oh. <laughs> <laughs> yeah, Ano, Sabi ko na eh? nga be. Paano, paano tayong aabutin ah, nito? ito? E, eh, vice governor ang gusto nito. E, eh, ba, itchihaw ba? Ay, ah, e, basta raw, Bay, tanungin mo kay Dr. ko ano, <laughs> kay Dr. Gio at kay Dr. Uh -huh. Hindi ko nga kung saan lalagay itong dalawang to. Kung bukal na katambal ni EJ o ano. Uh, si Jojo kasi patapos na yung kanyang... Hindi ko ma maintindihan eh. Balak ba ho bang magbukal ni Gwa? Ay, na, na, uh -huh. eh, upo nang upo eh. Uh -huh. Masarap daw umupong bukal. Uh -huh. Tsaka kamay na ng kamay. Dapat din eh. Nakachalik ko na araw-araw <laughs> <laughs> eh. kita mo, inihatid lang yung anak. Pakita mo nga Francis. Kita mo. Kaya merong, there is a significance in the song, anak. Uh -huh. Anak, which means your child. Kita mo Ayun. Nakakita no, eh. mo. ite ano. That's Dr. Nino. Galing sa kampanya. Eh, hindi. <laughs> hindi. Hmm. Kasama niya anak niya kanina. Hmm. Dahil De binigyan siyempre. ng honor yung kanyang uh, anak. Ano. Kala ko ng kampanya so, sa laur. Kaya nga nung isilang siya sa mundong ito, Laking malaki tua. yung tuwa ni Nino. Oh, kaya lang nung binigyan ng boyfriend ni Ate Neitz. Masyado ang kabani ni Nino oh. Naku, baka marinig ni Atinisto patay Nanonood ba, Nino? Naku, mabuti naman Mahirap din kasi pumasok mm. sa politika, POJ <tosan> Mahirap pumasok Kukwento sa politika Kukwento ni Ataneng Katahan na Paburuti oh. ka sumakabtong narito eh Bago nga pala, magkapit bahay ito mm. Alam din ni Mario, Concepcio, si sikreto Eh, oo, nakita ko ko oh, Kuya Mario kanina Tama ka, lumiit Lumilit eh Uh, but pag pag nagka yung tao, lumiliit talaga. Nakikinig oh. pa rin daw naman siya sa'yo. Kinu, kumusta kanya niya kung tuturo na, na malubha ka na? Oo. Oh. <laughs> na ng bulak, bulak eh. Ah, nagpadala ba? Nagpapadala eh. eh yeah. Ako, saka na lang. I-postpone mo muna. Lumalakas ako. <laughs> lumalakas yung gastos. Hindi <laughs> sabi <laughs> Sabi, hindi ka raw mamamatay, sabi ah. ni Mario. Pinakamasamang uri eh, kang <laughs> mo <Damo> yun. <laughs> hindi, baka, baka naman, wag lang aabutin ni Atone Villar yung mabibedridden ka ng 10 years. <laughs> Ako, parati siyang kinukurot ni ate. Anong no? Aabutin ka pa yung ka 80, 75 pa lang, naka-wheelchair ka na. Ang ah, mahaba nito, mahaba buhay Parang sa pakiramdam ko nga. Mm. Uh, pero medyo bagong tuklas itong... Hindi kasi ako nakikinig nung nakaraan eh. Hindi ko kasi naunawaan na si Doc Nino pala ay may balak sa politika talaga. Ano? Kung um, um, Vice Governor, sino kaya makalaban niya? Si GP? Um, o magbubukal ka? Si J. Ilaga ng kalaban mo. Uh, magandang umaga po, uh, Attorney Villar uh, P. O. Uh, at sa ating po mga kasama. Ay, binagoy usapan. <laughs> uh, uh, <laughs> gusto ko lang pong batiin, Attorney Villar, na nalaman ko din na meron palang nakikinig sa atin sa radyo. So marami din pala. Marami, marami. May From Gabal, yung uh, di wala silang wifi, wala Gabal po. Radyo uh, po. Batiin mo lahat. So nakamit ko po si uh, Nanay Amelia Longalong, uh, taga Rahal Centro po ng uh, Santa Rosa. So masayang pakikinig po at sana po ay nag-enjoy kayo sa aming programa. Ang kaibahan kasi sa radyo pag nangangampanya ka, sasabihin mo yung pangalan mo. E eh, mo si Dok ninyo nakita ka agad yung sikreto. Alam niya maraming nakikinig sa radyo nito. At kung ikaw ay magiging uh, kandidato sa susunod na 2025, eh babanggitin mo yung pangalan mo na si Dok Nino po ako, galing ako ng Laor. Ako po yung nakaharap niyo, Miss Lungalong. At uh, ang kalabang ko sa Bukal ay si J. Ilagan. At follow your road. Uh, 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 uh. Oo. Okay, naman eh, magiging kandidato hindi by pop hindi uh, by personal choice kundi by people's choice by public service yeah. public, public na service yan yeah. samantalain ko na po attorney Batiin ko na rin po uh, mga taga barangay rahal sentro kapitan edgar Gusto Bautista. Talaga? Uh, Barangay Lourdes, Kapitan Rogelio Somera, oh. Sumera. So napakabait po ni Cap Sumera, pati po yung kapit, uh, kapatid niya na konsihal Sumera. So know. napakabait Mara, po. Marami yung pagkain na kinain <laughs> dito. Pati na rin po sa Barangay Luna at Barangay San Mariano. <laughs> Lilista sa loob mo klato, kakamayan nyo. Uh, pati naka... na rin po Atty. Villar sa Gabaldon, uh, Barangay Kuyapa, tsaka po kay Konsehal uh, Richard Kakayurin pati na rin po sa Barangay Makasandal. Uh, kasama po namin dito si Municipal Councilor uh, Renato Valentin. So maraming maraming salamat po May sa mga leader. Eh dating ko na kasama hmm. niyo si Adel Manabat. Apo, ah, bahapon din po uh -oh. si uh, Ito pa hindi ka nagsasabi. Si Adel. May gusto Kusial, talaga Adel uh, na pipili leader si Adel. Eh mukhang oh. itinutulak na siya ngayon. Ano ba mga oh. pinagsasabi mo ron? Uh, nilatag lang po natin POJ so, Ang po, politiko na, nilatag talaga <laughs> <laughs> Lahat po nung uh, na, Nagawa po ni Congresswoman Ria Vergara So nakita po natin dito na talagang uh, Napakarami pong natulungan Dahil nakita ko po yung total Projects na ipagawa po eh, Umabot po ng 736 Ang total infrastructure projects Pati po so, yung Third district po 6, 6, ah, na taon, pa, uh, 7 taon na. 7 taon pa lang po. At nakita ko din po, uh, Attorney Villar, yun pong naging beneficiaries po natin ng medical assistance program, inabot po ng 55,101. At pati po yung ating mga scholarship program ni Ma'am Ria, ay umabot din po ito ng uh, halos nasa 5,000. So kung titingnan po natin yung natulungan, ay eh, napakarami po talaga. At dito po nagbabago yung antas ng pamumuhay ng bawat isang natulungan natin. Dahil dito po, mabibigan po sila ngayon ng bagong pag-asa dahil po doon sa mga programang nailatag po ni Congresswoman Ria Vergara. Kulang na lang ng basbasan, pero may legion of followers na. Meron eh. Pagka doon sa 55,000 na boto doc ninyo, nakuha may 30%. Ay, hindi masisiro masisi to eh. Ang daming dala na eh. Lilista sa notebook eh. uh -huh. pero, <laughs> ang sabi mo, hindi masisira. Pero ang parang gusto mo sabihin, talo pa rin. <laughs> Malayo pa na may eleksyon eh. Di ba, Chipro yun oh. Pwede pang paghandaan ni Doc Nino yun. Kaya-kaya pa kaya, yun. Ang hirap kay Arnold, tumakas na. Ano ba nangyayari na sa Arnold? Saan napunta yun? Mami ako na... O ano. oh, Nino, na muna. Doon ka sa hmm. kabila para mm. mas marami pagkain nung kasiro eh. na yun. Natira eh. Talagang iginayak siya yun. Eh ba't nagbaong ka pa? Eh meron ng tatlo nakatira ron. Kakapusin eh. para <laughs> para. Kakapusin. Ang galing ni Atorny ngayon ha. Mukhang in the mood siya. Hindi, Mukhang in the mood ka ngayon ha. Hindi, natutuwa ako. Sa bagat, eh, si Ramon uh, kanina, ehem ng ehem nang <coughs> ng ehem. Tinabahan ko ako. <coughs> eh, mahirap po yung OJ mag-ehem -e hmm. ako. Kinabahan ako kanina eh. 4.30 kami nang nag hmm. maglakad eh. Eh, sabi ni Ramon, ehem, <coughs> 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 ehem. Kinabahan ako eh. Hmm. Hindi, si Doc Nino eh, pwedeng ituloy Doc yung Doc Nino, Doc Nino, tuloy mo naman. At ah, saka apa? si Doc Gio, Hindi ba magka-tandem eh. So uh, tayo po ay uh, nagdala po ng lingkod kalusugan program po ni Congresswoman sa bayan po ng Santa Rosa nung Lunes saka po nung Martes at yung araw naman po ng Huwebes at Bernes ay tayo naman po ay pumunta sa Gabaldon. So na, na doon ko nga po namit yung pong uh, sinanay Amelia na nagulat po ako at Uh, tayo daw po ay kanya pinakikinggan tuwing Sabado. At yun daw po pala ang itsura ko, napakagwapo ko daw po. Sabi ko, Nanay Amelia, hindi naman po masyado. <laughs> ano ba pina-check up ni Nanay Amelia? Mata? That, tamang, tamang tama naman, Doc Gio. Nung, nung, ng pumunta sa akin yung pasyente, siya na yung naka, nakapila sa pila. So saktong-sakto naman siya yung ako nakatingin sa kanya tapos na ikwento nga niya. At uh, nagpapasalamat po po POJ dahil ang laking tulong nga daw po talaga ng lingkod kalusugan. So bakit po? Isipin niyo po, meron po tayong libreng blood chemistry. Meron po tayong libreng ECG. Libre po ang doktor. Libre po ang gamot. Kung kukumput Kukumputin po natin yung expenses po ng isang pasyente. Simulan po natin sa pamasahe. Pamasahe pa lang po magkano na. Yung gamot po, magkano po yung gamot? Magkano po yung blood chemistry? So ang laking tulong po sa isang uh, pamilya na talagang nangangailangan po ng problemang medikal. At pati po sa, sa bayan din po ng gabal kasi tumawid po kami ng ilog eh. So medyo malayo na po ito sa kebihasnan. So meron po kaming dinaanan na ilog na meron pong tulay. Tapos nakita ko rin po yung pinagawang dike ni Ma'am na talagang naging, naging protection po nung barangay pagka nagkaroon po tayo ng mga baha. At nakita ko din po talaga yung kahirapan pa din po ng buhay sa mga liblib na lugar. Na talagang sila po ay uh, hirap na hirap lalong-lalo na po pagka nagkaroon po sila ng problemang medikal. Dahil kailangan pa po nilang mag-arkila ng tricycle na ang bayad po sa tricycle ay 150 one way. So kung balikan po siya, 300 eh, paano pa po yung mga gamot na bibilin? Paano pa po yung mga laboratorio? So, ibig sabihin po, yung, yung may mga tao pa rin po na ganun po ang sitwasyon sa ating uh, lipunan na ito po ay naaabot natin through Lingkod Kalusugan Program ni Ma'am Ria. Tsaka may dagdag ko na rin, uh, Sir Doc Nino, actually, yung programa na to talagang walang pinipili. Lahat ng sulok na hindi abot ng uh, serbisyo medical ng kanilang na uh, lugar ay nararating natin. So nabanggit mo nga na nandyan na tumawid tayo ng ilog, tumawid ng uh, kals kalsada na wala naman talagang halos sa uh, klarong daan dahil talagang mga rough road yung ibang mga daan natin. At kung uh, kumbaga, kung titingnan natin, susumahin natin, itong serbisyong binibigay ni Congresswoman Ria Vergara dito sa mga liblib na lugar at malayong marating na lugar ay uh, kasiyahan ng uh, mga taga roon. Dahil uh, hindi lang naman basta check-up o konsulta ang ating naibibigay sa kanila. Kung hindi, pati yung mga laboratorio na kailangan nila doon sa mga panahon na kung saan hindi sila nakakapagpa-check-up ay naibigay nitong ating uh, lingkod kalusugan na caravan. So marami talagang nagpapasalamat yan sa mga serbisyo na ibinibigay natin lalo na yung mga nandoon sa kasulok-sulokan at ang balita ko sir doc niyo hindi pa, hindi tayo titigil eh hanggat hindi natin na uh, nabibigyang serbisyo ang lahat ng uh, barangay na nasasakupan ni Congresswoman Ria Berga at uh, tama doc Gio sa katunayan po ay meron na lang po tayong dalawang barangay na hindi napupuntahan sa Gabaldon ito po yung barangay Bagong Sikat at saka po yung barangay Somil. So lahat po ng barangay sa Gabaldon ay atin na pong napagserbisyuhan ng ating tinatawag na lingkod kalusugan. Ka tayo po ay babalik po ng biyernes sa Gabaldon para matapos po lahat ng barangay doon po sa bayan ng Gabaldon. At napansin ko rin Doc Gio nung pumunta ako doon sa mga liblib na lugar. Doon ko nakita yung mga kalsadang ipinagawa ni Ma'am Ria na si Ma'am pala ay nakapagpagawa a total of 233 farm-to-market roads. Kaya talagang napakalaking tulong po sa bayan ng Gabaldon dahil po ang kanilang produkto ay sibuyas. So sila ay agricultural land na yun ng means of uh, kita ng bawat pamilya. So ang laking tulong po sa mga Ma ng sibuyas na yung kanila pang produkto ay eh madali po nilang nailadla sa merkado dahil po sa magandang kalsadang nagawa doon sa kanilang bayan. At saka alam naman natin hindi lingid sa kaalaman ng lahat na ang uh, ang paraan ng uh, pagtransport ngayon ng mga agricultural uh, products ng uh, lugar ng Gabaldon ay uh, kumbaga moderno na rin. Ang uh, problema dito, kung yung kalsada ay hindi ganoon kaayos, uh, siguradong itong mga produkto na to ay hindi makakarating ng sariwa doon sa kanyang uh, mga consumers. Kaya yung mga uh, farm-to-market roads na nagawa ng ating uh, mahal na Kongreso Maria Vergara ay talagang naging uh, malaking benepisyo sa ating mga farmers doon at doon din sa mga consumer na rin kasi nakakarating sa kanila ng uh, hindi bugbog, kumbaga hindi hindi panat yung kanilang mga produkto kung hindi sariwang nakakarating sa merkado. Naalala ko din Doc Gio yung sinabi ni POJ na uh, palagi ko naririnig ito kay POJ yung sinabi ni Gato Serizal na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Eh ang tanong ko nga lang doon sa Gabaldon, paano kung yung kabataan ay hindi nakapag-aral dahil walang eskwelahan? Dahil nakita ko po doon yung mga eskwelahang pinagawa ni Congria sa Gabaldon. At nakita ko Doc Gio na yung total pala na naipagawa na eskwelahan ni Congria sa district ay inabot po ng 90 eskwelahan. At ito po ay hindi single floor na eskwelahan ito po ay two-story, three-story na eskwelahan. Ibig sabihin, nasusustentuhan natin yung mga kabataan na lumalaki na sila ay makapag-aral at maging pag-asa ng bayan. Ninja, yung sa Bungabong National High School, apat na four-story yun. apa. Yung nakita ko po, uh, POJ sa Gabaldon, ano po, uh, three, three story po yung nakita ko kanan. Yung sa Bungabong, <coughs> uh, ko lang, uh, yung sabungabong yung dalawang cold storage cold ngayon, storage po eh galing rin kay Ria eh katatapos nga lang yung kanilang piyesta ah, ah kasulukoy ang nagpipyesta uh, ngunit ngayon masyado ang politika hindi siya inimbita at uh, ah nagulat yung department of agriculture that for the first time hindi siya na inimbita eh yung dalawang cold storage na eh, talaga nilakad ni Ria yun eh. Dalawang cold storage facility para sa dalawang barangay na pagdadala ng mga tiga Tama po. Uh, Sigurado na... naman po ako doon, POJ, Sir POJ, na uh, yung mga naging proyekto ni Congresswoman Ria Vergara sa Bungabon ay nakatatak na sa isipan ng mga taga-Bungabon. So, uh, ito man ay... Uh, siguradong 'yung hindi pag-imbita kay Kong Ria ay siguradong may bahid na ito ng uh, ng masasabi nating politika no. So uh, ang importante po dito ay hindi pa rin kumbaga hindi nagpabaya si uh, Congresswoman Ria Vergara sa lugar ng Bungabon dahil ang pagkakaalam ko ang Bungabon ng isa sa pinakamaraming naging projects si Congresswoman Ria Vergara. 90 projects po ang nagawa sa Bungabon. So nagulat nga ako, Doc Gio. Kasi may nabasa ko minsan sa Facebook na sa 7 years daw na uh, paglilingkod ni Kong Ria, ay wala daw nagawa si Ma'am Ria. So nagulat ako. Eh nung makita ko yung mga accomplishment at yung mismong nakikita ko yung mga ginawa doon sa pinupuntahan ko. Kagaya ng tulay. Ang dami kong nadaan ng tulay sa Gabaldon. So ang lahat po pala na tuloy na ipagawa ni Kong sa buong 3rd district ay nagtotal po ng 42 bridges. So ang eskwelahan po ay 90. Ang total po lahat ng infrastructure project ay 736. Yun pa lang po yung tinatawag nating hard funds. Di po ba ang isang kongresista ay may tinatawag na hard funds at soft funds? So dalawa po yun eh. Yung soft funds po, yun po yung financial assistance doon po papasok yun eh yung uh, educational uh, scholarship program medical assistance program so doon po papasok yung so funds kung titingnan po natin naging maayos po yung paghawak ng pondo at ito po ay napakinabangan ng taong bayan so ito nga din po sinasabi ko noon pa man na ito po ay isang halimbawa na dapat pong gayahin dahil ito po ang tinatawag nating best practices and kung tawagin nga po natin dito ay good governance. Kaya nga makikita mo sir doc Nino, actually pag uh, dating mo doon sa lugar, pagdating ng team uh, team uh, Maria Vergara natin doon sa lugar ay uh, talagang makikita mo sa mukha ng uh, mga pana, mga pasyente doon na nagpapacheck. check up. Ay talagang maaliwalas, nakangiti sila. Kasi another program, another project na pinangunahan muli ni Congresswoman Ria Vergara na ang pondo hindi galing sa pondo ng gobyerno. Hmm. Ito ay galing sa personal na pondo niya. Na Kaya to. yung yung kumbaga yung willingness na maging na magsilbi. Magsilbi. At uh, bukod doon sa talagang masasabi nating tunay na lingkod bayan ay damang dama ng uh, ng uh, mga nasasakupan niya. Mm -hmm. At uh, yung ngiti talaga ng ating napaglilingkuran sa pamamagitan ng lingkod kalusugan karaban natin ay talagang nakangiti ang mga tao lalo na diyan sa lugar ng mga gilid-gilid no yung gabaldon na yon yung bungabo na yon karamihan mga Ilocano, eh, talagang ang sasaya nila eh. kahit yung mga hindi Ilocano, talagang masasaya sila natividad ganun din ganun din bro. pag ano tapos na ngayon bababa na kayo ng kabanatuan at pagbaba nyo ng kabanatuan talagang uh, dire-diretso ren no at uh, nagpapasalamat talaga si Ria. Uh, may text siya ngayon dito. Nanonood pala siya. Uh, uh, wala siya rito sa bansa natin ngayon. Three hours ahead. So, alas stress na nang Mag-aalas tres na nang, na nang hapon doon. So, natutuwa naman po siya uh, sa inyo. At uh, sabi niya sa mga tiga abong, wag na lang, wag okay kung kung iba ay ron at saka yun lang tinawag na congressman. <laughs> eh, eh, hindi pa naman po nag election bahala na lang daw po kayo. At uh, ipagpasa Diyos na lang po raw yung mga taong nag, uh, nag, uh, uh, nagsabi na uh, itong congressman. Tapos naman itinanggap na siya ang congressman. Ito, eh, ganun lang ako talaga. Meron lang din po talaga mga mapaglin lang ng mga pananalita na kung saan sa ngayon makikita natin na inuumpisahan na nila. Pero uh, sabi ko nga, uh, sabi nga natin Sir Doc Nino na talagang ang uh, tunay na lingkod bayan ay uh, hindi hindi pumapatol sa mga ganyang uh, mga kumaga salitain na ibang tao. Kung hindi talagang ang focus pa rin ng ating uh, Congresswoman Ria ay yung uh, pagbibigay serbisyo. Actually, Doc Gio, manami na rin ako nababasa sa Facebook. Actually, sinisiraan nga tayo. Eh. Namumulitika daw tayo. Eh, sabi ko nga, eh ito wala kaming pinipili dito at okay. ang lahat ng gusto naming matulungan dito ay yung talagang nasa laylayan ng lipunan dahil kitang-kita naman na sila ay nangangailangan at pagka po POJ lumapit po kami doon oh kakam, kakam tatakbo ko ka sa ay nagsalo na nyo ako wala pong ganun kaming sinasabi at wala din po tayong sinisiraan tayo po ay naglalatag lang ng ano ang katotohanan kung ano ang nangyari at ano ang nagawa at dahil yun po, ay kitang-kita naman po At ng mga tambayan. Sa Santa Rosa bayan. rin eh, isang malmal mal rin yung ginawa niya sa Santa Rosa. Opo. Oh, Ilang proyekto ba? Ang Santa Rosa po ay 65 projects po ang Santa Rosa. Eh pero Rosa. yung kalakihan. Malalaki yung po? Yung, sipe mo, yung mga tulay na ginawa ron, yung mga karsada na makakaluwag sa kanila. Tsaka po, ano po, POJ, yun pong uh, dike na pangharang po ng baha. Meron din po sa Santa Rosa po noon. Yun nga. Uh, kaya nga yung Santa Rosa Bridge, pwede natin pakita ngayon. At uh, yun yung old Santa Rosa Bridge, eh, eh okay lang naman na nakikita si Nino at saka si Gio. Ito na yung... Kasi yung isang, isang lane, konti lang lang TTC ng mga tiga Saragosa, tiga Hain, ang nagdadaan dyan, dahil yung isang lane ay tapos na. Itong pangalawang lane ay eh, mayayari ngayong Mayo. Eh yan, wala man litrato ni Ria yan, eh babagsak na kasi yung tulay na yan kung hindi niya Inayos. inasikaso. Yan ang totoo. No? Malaking problema po yan, P.O.J. pag bumagsak po yung tulay na yan. Eh pag bumagsak yan, wala na. Traffic na, ano traffic na. At lahat no, dadaan na dadaanan sa atin lahat ang sisirain ng mga mga karsada, puro karsada natin. At babaksak po ang ekonomiya diyan pagka po nasira yung tulay na yan. At saka ang magkagandahan po niyan, uh, kumbaga talagang iniisip ni Congresswoman Ria, yung kapakanan ng mga tao. Kasi kung yan ay pawabayaan pa at pagtatagalin, Talagang disgrasya ang abot niyan. Pero hindi hinayaan na gano'n ang mangyari. Kung hindi inagapan na at ginawa na ng paraan. At ayan na ang solusyon ngayon na ginagawa. At tatapusin yung bagong tulay riyan uh, hanggang doon sa pagbaba, doon sa National Highway. Eh, Pinag-uusapan daw ng district office sa uh, uh ng public works and highways sa kayong yung regional office yung itong tulay na tinatawag natin na Eliseo Trinidad ang LSBs. Kasi ito ngayon ay magkakaroon na lang para bang yung parang flyover na dyan. Para hindi na tamaan yung mga bahay. Pinag-uusapan kahapon. At um uh, ako naman ay eh, nakikinig lang dahil kasi ako nakaka nakakaintindi sa paggawa ng tulay. Eh yan ay eh, malaking kaluwagan yan dahil apat ang lulusutan yan sa National Highway pag uh, natapos next year. So matatapos yan next year dahil may pondo for this year and uh, madadaanan yan ng next year. So makikita nyo na talagang inisip lahat niyan. Kasi yan, hanggang roon sa irrigation canal, sa may sap, -sap yan eh. So, kabisado ni Atty. Katahan yan. Dahil kasi nga, lumaki sa sumakab si Atty. Katahan. <coughs> Palagay ko naman eh, na wala man si Arnold ah, ayaw magsalta. Oh, ba't puro XCMG yan nandyan? <laughs> Mukhang maka-XCMG ka. Eh, yung sani nagagalit. Lere, eh. nagre-reglamo. Uh, Uh, May gusto sabihin si Renz at saka si... si ano? uh, nakikita niyo po sa ating uh, monitor. Uh, yan po yung sa Eliseo Trinidad Angeles Bridge na kasalukuyang pinapagawa ng uh, uh, national third, uh, sa third district, galing sa Pondon ni Mamrias, third district. Uh, yan po ng uh, tuloy po na yan is uh, babagsak po dito sa may uh, uh, national sa national highway uh, na magiging uh, napaka Um, Para po mab mabibinipisyohan yung talay po na yan kung sakaling matapos by next year. Um, Maluluwag po yung ko dito po sa Old Santa Rosa Bridge na kasalukuyan din pong uh, na rehabilitate uh, sa kasalukuyan. At matatapos nga po yun, gala po na sinasabi ko sa inyo last uh, ng mga nakakarang pangapag-uulat uh, natin na uh, tatapos by May. Kita naman po natin uh, halos, uh, na halos no, sa 30% na second lane yung natatapos. So, ilang araw na lang po makakatatapos na rin po yung uh, sa may Old Santa Rosa na yan. At uh, yung pong uh, bagong tulay nga po na yun is uh, sabi nga po ni POJ, may pondo po yun galing sa National din. At uh, mag start po sila by uh, pagka po natapos na yung uh, design nung, uh, kasi pababaguhin po yung design niyan sa halip na purong tulay lang, makakaroon po ng parang flyover. Kung makapasin niyo po yung sa atin sa sa Vergara Bridge, yung pong umangat Halos ganoon din po yung mga yari dyan sa uh, Trinidad Angeles Bridge para po maiwasan natin yung maraming tatama ang bahayan dito po sa may gawing Balinsuela side. Regarding naman po sa rapos natin mga equipment, uh, karamihan po XCMG. Kasi po yung mga XCMG, kaya nga po nung sinabi ni Engineer Patrick nung nakak nakakaraan, mas mahusay po yung factor nila sa heavy equipment, unlike dun sa sani na pang uh, mga truck po sila naga uh, uh, magagaling naman yung mga product nila sa mga truck at saka sa mga mixer. Mukhang mag pareho namang magaling so, I think uh, both Sunny and XMG are quality workers, uh, quality equipment and trucks. And uh, it's just a matter of uh, one's choice. Kung sino. Mahirap kasi na nakikinig sila eh, nanonood sila eh. Uh, mamaya eh. nanonood sila dito sa atin sa um, nasa China. <laughs> so uh, mahirap naman eh na, na ganon. So from Hi Mila from Canada and Hi uh, Marites everyone uh, watching from the East Coast and the West Coast of the United States. Uh, magandang gabi po sa inyo na lahat diyan at uh, malapit na po kami na huli ho kami kanina 9:20 na kami nag-umpisa. Dahil hun, likas yung mga abogado ay talagang, talagang late parate sa kanilang mga sa kanilang mga pagpunta sa kanilang mga dami ho nang iniisip dahil ho kasi siyempre pinag-iisipan pa mabuti yung mga kliyente nila habang sila ay ay nako <laughs> Renz uh, POJ, kan kanina po, uh, na, nung pinag-uusapan yung mga kabataan, na, na sabi ni Atty. Villar, may katabi siya kanina na nung una kayong uh, nanalo bilang mayor ng kabanatuan, eh, ako ye grade 5 lang. So ano daw ba yung pananaw ko uh, sa inyo o sa pamilyang Bergara nung ako ye malit pa? Eh, ganito ko na lang po sasagutin, in connection din po dun sa mga projects na binanggit po ni Engineer kanina. Alam nyo po yung Pamilyang Bergara, yan ang nagpakilala sa mga kabataan katulad ko kung ano yung kabanatuan. Nap napakarami pong barangay sa kabanatuan. Ako po tiga kabanatuan ha, na hindi ko naman alam, hindi ko rin naman nakikita pag sinabi mo kunwari po pamaldan hindi ko alam kung nasan yon Kung hindi pa nagkaroon ng daan papunta doon, hindi ko makikilala yung mga lugar na yon So, yun po sa tingin ko ang legacy ninyo o ng pamilya Bergara sa mga tiga-kabanatuan. Pinakilala nyo yung kabanatuan sa mga kabataan sa pamamagitan ng mga daan na yan. So, Maraming salamat. Kasi hindi naman kasi infrastruktura lang. Ako kasi nagpauso ng timba, ako nagpauso ng basket. Ako nagpo ng bigas. Uh, yan eh, pera namin na ginastos. Kahit na nung ako, natalo ako nung 95 election. Nung 94, December, nagpamigay na kami nila Roy doon uh, sa buong kabanatuan. Sa abot ng aming kaya. Eh, pagtapos, biglang uh, binibilang ko nga yung nanay salud ko. Eh, pagtapos, eh, pagka bumibili ko ng timba, ngayon eh, naisip naman ni Ria na eh, ba't ka magbibigay ng timba na madaling masira? Kaya ang ginawa niya, kinausap uh, niya ni nanay niya si Oma para kausapin si nanay Salud para magpag-usap sa Orocan para talagang yung timba na binibigay ng Bergara eh tumatagal ng tatlo, limang taon kahit mababagsak na may tubig. Kaya ganun yung sistema. Kaya ako naman, ang ingiti, ingiti nga lang, nagbibiro-biro ako nung nakaraang Sabado. Kasi sabi ko nga nung Sabado, eh, tinanong kasi ako nung isang texter, ang um, uh, bombay kaya nang umali yung kabanatuan at saka yung third district? Um, ang sagot ko naman kasi noon, eh, mas madaling kalaban ngayon to. Pag ako nagginanahan, hindi, pupunta na lang ako sa first district, second district, saka district. Bibigay tayo ng bigas din sa San Jose, sa Munyo, sa Talavera. E eh, mga uhaw na uhaw yun eh. Dahil kasi ang katotohanan, hindi nakikita ng kabanatuan eh. Yung sa Aliaga lang, hindi nagbibigay eh. Yung sa Talabera lang, di nagbibigay. Yung sa Hain lang, di nagbibigay. Yung sa, sa Agapan lang, di nagbibigay. Sa Munoz lang, di nagbibigay sa silang hindi nagbibigay, sa pantamangan hindi nagbibigay. Puro rito lang kasi politika ang gusto, gusto gustong manalo. At uh, oh, muli para gusto nilang mabawi yung congressman. So sabi ko nga, kunang-una, pag sinasabi sa inyo, no, sa tanong sa inyo, uh, Mayor, Mayor Jay, Bakit ayaw mong patulan yung pakikipag peace nang umali sa iyo. Sabi ko, ang unang hakbangin ng tunay na kalooban para magkaroon ng kapayapaan sa isa't isa, wala nang political war, e eh, yung magbitaw ng kung sincere. eh, aalis si Anthony Umali bilang botante ng kabanatuan. Yun ang una. Ayan, mga abogado kayo. Oh. Nakikipag-peace yung kliyente nyo. Kunyari, kliyente nyo si Umali. Ayan, tatututato kayo abogado. Atone Katahan. Atone Edwin Perez. Atone... Atone... Renz. eh Di ba? Kung gusto mo talaga ng peace, eh kasi... Tiga Santa Rosa kay bakit ka nag sa kabanatuan? Di gusto mo yung kabanatuan. Oh. So, kita-kita ng Bergara yon Dahil hindi naman tanga yung Bergara. Eh. Oh. Eh, ba't hanggang ngayon ayaw mong umalis dito kung gusto mong makipag sa Bergara? Hmm. Ikaw ang sumagot. Kayo sumagot. Kayo mga abogado. Tunay ba sa kalooban nila yung yung salita nila na peace sa Bergara? Tunay ba? Kung wala yung genuine na pag-alis dito sa kabanatuan? Hmm. Magdadagdag pa nga ng isa eh. Yun ang balita Oh. oh. Eh kapag inirehistro pa rin yung isa rito, oh, de, namihan na nila. De, ang ibig sabihin, hindi totoo yung sinasabi. Hmm. Kamukha nga nun, hindi ko na lang babanggitin yung barangay, Roy. Nakakaawa yung isang dati nating leader na kasama natin na napunta sa kanila. Pinuntahan din yung isang leader natin na matigibay ron uh, sa barangay na yan. Ang sabi, hindi naman namin pakikinabangan to. Talo na naman eh kapitan to Ay, uh, eh, tsaka nung nakaraan eh ka, hindi naman eh na ka pinabigay yung pera namin para sa tao. Hmm. ikaw na sumama sa amin. Ginaganon yung tao natin. So, ganun eh. Yun ang mga masamang mga sistema ng pag-ingan niya ng, ng kakampi sa politika. May eh, matagal naman na natin karanasan yun eh. Mm. -hmm. Imano, lahat ng leader natin halos eh, come and go eh. May aalis, may darating. Eh, lahat naman ng umalis mula noong 1995, noong umalis, na hindi na bumalik, nawala na rin sa politika yun eh. Dahil hindi rin sila naging kampante doon sa nilipatan. Hindi na rin nagbalik dito sa atin. Pero merong ilan na bumalik nito ngayon sa atin na talaga namang pinakikinabakan pagdating sa uh, uh politika Oh, meron meron talaga babalik, meron. Kasi naman wala naman tayong sirabing masama tungkol sa pag-alis nila. Yun yun eh. So kung sinasabi ng mga iba na may pag-asa sila sa kabanatuan, marami sabi nga ng mga tigabong-abong sa akin eh, ang ang pinakakalat daw eh wala na raw tayong kapitan dito, wala na tayong kusyal ng barangay dito, nakuha na raw nila lahat. Eh, Ganun talaga eh. Ganun talaga. Kung yun ang kanilang pandilin lang. No? So, yun ang akin. So, tapusin natin to. Uh, matatapos na yung show natin eh. eh kanta pa gusto ko eh. Gusto ko eh yung Imagine. Kasi, yung Imagine ni John Lennon, eh, Imagine kung talaga may kapayapaan no? e eh, walang kapayapaan kasi. Ako, nagpakahirap ako para yung ibig sabihin ng pagbabago, progreso, rents, para maintindihan mo. Lumaki ko sa isang magulong kamanatuan. Patay ng patay dito nun. Kaya ako, kahit kailan, hindi ako mapapagbintangan na ako nag uh, may bahid ng dugo yung aking kamay. Kaya dahil tiniis ko yung mga taong umalis sa akin at tiniis ko yung mga namiminta sa akin na hindi ko sila sinabihan ng masama o pinapuntahan ng tao sa gabi para sila itakutin kahit sila'y kahit sila empleyado ng lungsod ng kamanatuan at uh, hindi nila ako binoto alam ko yon pero hindi ko sila inalis doon sa kanilang pwesto yun ang akin yun ang akin kaya nga, uh, pag minsan, pag ngayon lang kasi ako nakapaglabas ng kalokohan ko, edi sasabihin ko, oy ganito. Ay, ni kilala ni Atty. Edwin yon Kasamahan niya yun. Huwag mo ko boboto, ha? Kasi nung binoboto mo ko, na uh, nananalo ko. Baka pag binoto mo ko ngayon, eh, baka matalo ko ngayon. no oh. Eh, di ba? Oh, alam mo yung Atty. Perez. So, palaisipan para sa iyo yung tanong ko eh. Kaya tatlong abogado yan, pang-apat si Atty. Villar. Kung yung kliyente nyo eh nagpupunta, kunyari naghablahan yung dalawang kliyente nyo, oh, sasabihin nyo sa mag na tayo, mag na. Eh pero meron pang nakapangat na pain dahil nga naroon pa si Anthony malirun sa uh, botante ng kabanatuan. Oh. Maniniwala ba kayo na meron ka <laughs> meron say say ito? Oh. Eh pagkatapos dadagdag pa raw si lemon dito sa kabanatuan. Baka may lemon lime. Mm. ah uh, sa amin po mga abogado POJ, pag po yung aming mga kliyente ay uh, nakipagkasundo, uh, pinipilit po namin ipatupad ito. At uh, kung hindi po sila ba meron pong, uh, pangkaraniwan po sa husgado, meron pong compromise agreement at uh, meron pong tagahatol na i-approve ia yun. So sa sitwasyon pong ganyang hindi tutupad yung aming kliyente, meron pong huwes na magpapatupad. Yun nga po yung hahatol pagdating ng panahon, yung pong taong bayan. Kung makikita po yung sinsiridad ng bawat isa, kung sino'y tumutupad doon sa kasunduan, yun po ang uh, pinapaboran ng mas nakararami. Na siyang uh, tutupad sa kasunduan, uh, nagsasabi ng totoo, at yung uh, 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 ginagawa, kung ano yung dapat gawin base doon sa napagkasunduan. Sa amin po kasing mga abogado, pag may kaso, meron pong... Uh, tinatawag kami yung presentation ng evidence, ang uh, ginagawa po namin, ipipresenta po namin yung papakita namin, yung kaso namin, basis sa ebidensya namin. Hindi po namin kailangang tirahin yung kalaban namin, siraan yung uh, witness ng kalaban, basta't ipapakita po namin kung ano yung aming ebidensya, kung gaano kalakas ito, at pagdating ng paghahatol ng huwes, doon po lalabas kung sino yung dapat manalo at sino yung totoo. So sa sitwasyon pong ganyan, uh, hindi po natin, kung tayo po ay gumagawa ng maganda sa taong bayan, hindi po natin kailangang maingay o magmintas ng bawat isa para po tayo paniwalaan. Yung pong taong bayan mismo, ang mag, uh, mag magdidesisyon at makikita nila kung ang sino yung totoo, sino yung gumagawa ng mabuti at sino yung dapat manatili dun sa uh, eh, pwesto. E, eh, ako ng konti. Kasi nga, uh, madalas sabihin, gusto makipagkasundo? Madalas ko na marinig yun eh. Hindi ba ang unang senyales para ikaw yung makapagkasundo? Eh, wala kang panga na masama. Yun nga po, yung pong sinsiridad dun sa planong pagkakasundo. Yun eh, po ang eh, unang kailangan ano, ipakita natin. Anong sinsiridad? Kung nakikipagkasundo, eh narito pa. Nakaregisto pa rito. Hindi ba yun ang unang dapat alisin? Sa sitwasyon pong gano'n, kumbaga sa, sa amin po sa trabaho bilang abogado, meron po tayong tagahatol. May sa panahon ng uh, kailangan nating mamili, nandoon na po. Eh sa politika, walang tagahatol eh. Uh, ang maghahato sa bandang wakas eh yung taong bayan. Taong bayan eh po. paano yung nalililang mo yung taong bayan? Nakikipag-peace ako, Eka. Nakikipag-peace ako. Niniwala naman. oh. P.O.J., ganito na lang po. Yung kasunduan po kasi sa English contract yan eh. Ang contract po, ang ibig sabihin po niyan meeting of the minds. So sa scenario po na binigay niyo, I don't think you have meeting of the minds. Hindi kayo parehas ng terms regarding kasunduan. So I do, I don't think there is a kasunduan because of that. Remember, contract is a meeting of the minds. Your minds did not meet kung gano'n. Hindi kasi hindi namang sa akin galing eh. Sa contract kasi, kailangan lahat ng terms and conditions complied with. Yun yun eh. Hindi naman sa akin Matagal na nalang sinasabi, pero wala yung unang hakbangin para ipakita mo na ikaw eh, sincero. So, kaya nga kantahin na lang natin para sa kaibigan kong Chinese na si Jason. Hi Jason, this song is for you. Imagine yun na lang natin kung magkakasundo. <laughs> Imagine Mulan. Imagine there's no heaven. It's year you try. bubbles only sky imagine all the people living for today Ooh. imagine there's no country isn't hard To kill or die for no religion to imagine all the people living life in peace. You may say hey, I'm a dreamer. I'm not the only one. Oh, someday you join us, and the world will be sworn. Imagine no possession. I wonder if. For grief or hunger, a brotherhood of men. Imagine all the people sharing all the world. You may say, I'm a dreamer. I'm not the only one Hope oh, someday you join us And the world will leave us one Ninyo, uh, wala pala si Ninyo Ano masasabi niyo sa kanta? Yun know, ang maganda. Wala nang nagsalta. Nawala na ata yung mga Ay, yun pong kantang yun, bata pa ako eh, naririnig ko na. Um, mukha ka naman 30 anos lang. Salamat po, sir. Sana yung mga pa buhay ko. Eh, ano po, <clears throat> uh, tungkol po yun doon sa... Uh, para sa akin, ang interpretasyon ko doon ngayon, dala ng aking edad at dala ng aking karanasan, kung iisipin mo mabuti, yung relihiyon, yung politika, at kung ano-ano pang bagay na naghihiwalay sa atin at naglalayo sa atin o sa ating kapwa-tao sa bandang huli, ay wala naman talagang kabuluhan. Ang mahalaga ay yung kung paano tayo namuhay, kung paano tayo nakisalamuha sa kapwa natin, at kung paano natin na-influensyahan o kung paano natin na ibahagi yung sarili natin doon sa ating kapwa. Hindi ito tungkol doon sa halaga ng politika mo, halaga ng relihiyon mo, halaga ng katayuan mo sa buhay o ng iyong profesyon o ng iyong titulo. Sabi nga nung isang teacher ko nung araw, lahat ng yan palamuti lang ng pagkatao. Sa bandang huli, babagsak tayo doon sa ating pagiging tao mismo. So yun po para sa akin yung awitin na yan. Maraming maraming salamat sa iyong sa iyong pananaw sa kanta. Uh, para sa akin, napakaganda ng kanta na yun, I think um, malaking bagay yon Uh, mensahe sa mga tigakabantuan sa 3rd District sa Nueva Ecija at gayon na rin sa buong Pilipinas at gayon na rin sa uh, mundo sa international community wherein nga uh, we're having problems with China. and uh, i'm appealing to the chinese uh, people, my friends in china, and i'm not in china. if they really, they should uh, exercise economic power, not militarily. Uh, and, um, not, uh, china should not go uh, take the route that japan took. In when they become, when they became the uh, a world power by de defeating the Russian Navy in the re in the Straits of chushima in 1905. Yeah, no, naging power ang, ang Japan nil. Uh, Asar nabanggit na rin lang po yung world politics and in relation din po do sa tanong kanina. Uh, tungkol doon sa pagkakaroon ng uh, pagkakasundo. Noon pong unang panahon kasi, di po ba, yung handshake o yung pakikipagkamay ay nagsimula doon sa mga knights, doon sa mga kabalyero noong araw. At ginagawa nila yung pakikipagkamay upang ipakita doon sa kanilang kausap o kaharap na wala silang dalang armas, na wala silang hawak na armas. So yun pong isang fruitful negotiation ay nagsisimula doon sa pag-aalis ng threat o banta doon sa kabilang panig hangga't yung isang panig ay may nararamdaman o nakikita na banta mula doon sa kabilang panig wala pong fruitful negotiation na ibubunga so siguro po uh, basic naman yon na ang simula ng negotiation ay yung removal of the threat yung pag-aalis ng banta sa isa't isa upang <coughs> magkaroon ng kapanatagan at magkaroon ng reasonable pag-uusap. So, siguro po yung framework na yun is applicable sa world politics natin. Given na yung China ay mayroong threatening na actions against sa Pilipinas, hindi tayo magkakaroon ng <coughs> maayos na pag-uusap pagka meron nun. In the same manner sa local politics po, kahit yung tanong nyo kanina, if there's a threat that exists that uh, causes uh, distrust from the other party, then hindi rin po magkakaroon ng uh, katapusan yung mga hindi pagkakaunawaan. So, yun lang naman po, komentaryo ko lang naman po, uh, yung removal ng threat prior to entering into negotiation. Salamat po. So, sa pangwas ay yung ating dalawang palengke, uh, pakita lang natin yung Um talagang masiglang masigla yung palengke ng kabantan makikita mo yung temporary motor pool na pinayagan yung pinayagan yung ah uh, yung temporary motor pool natin April 5 o, kita mo ng dami ng tao kahit na maaga tanghali uh, hapon pagdating ng madaling araw eh sobra rin ang tao at uh, makikita mo rin yon mamaya-maya pag pinakita sa gabi. At um, nakakatuwa yung, yung matatapos na kasi kasisakitan at uh, matatapos na nga rin. At sa pagsunod ng, ng ng panlunsod ng kabanatuan, sa sanggunian ng uh, panlalawigan sa kanilang mga pinuna doon sa bagay na hindi hindi natin na uh, Sinunod daw yung tatlong sunod-sunod na publikasyon nung naturang uh, ordinansa para dyan ay inulit natin. At uh, we swallowed our pride because hindi naman pwedeng pride lang eh. Kung tama naman sila, eh dapat sundin. Ngayon, tama rin sila dahil kasi sinasabi na hindi kumikita na yung sipo mo. Ah... Uh, non-earning ang Sipumo at saka City Hospital. At uh, pinatanggal nila sa budget ng kabanatuan na sinasabi natin na kumikita yung hospital at kumikita yung palengke. So ngayon, uh, sinundan natin sila eh. Kikita na yung palengke, kikita na rin yung kikita na rin yung hospital dahil kasi uh, nung isang araw eh yung PhilHealth ay itutuloy ang nakipag-usap kila Dr. Bing hoson kila Dr. Nino, at sa iba't iba pang doktor na nag-present na kung paano yung pagbibil at yung mabilis na pagbalik ng bill na pagbayad ng PhilHealth para sa mga may sakit. At meron nga ang hindi pa na itatayong natatayong ah... Uh, uh, dialysis center, dialysis uh, machines. At uh, pagkaganoon, tayo na pinakamaraming dialysis uh, machines sa buong, sa lahat ng hospital dito sa Lonsod ng Kabantuan. We will be around 30. 30 ang magiging machines natin. So, yan na yung katayo ang kalagayan at pinagkakaguluhan na yan at uh, nagtatara-tarahan na uh, sana nga narito si Ronnie para nakita ni Ronnie sa susunod na linggo, pwede niyang paliwanag ni Ronnie na yung mga jewelry shop, yung mga ganoon, eh, labing apat lang atang pwesto, e, eh, 32 na naka-apply. Uh, ang hirap eh. Mahirap. Eh, isipin mo, kung, kung sasabihin mong, paano sasabihin mahal yan, kung yung yun eh, minsan ka lang magbabayad ng kulang dalawang milyon sa pwesto mo. E 30 pong taong mong hawakan. Pagka divide mo sa 10,950 days, yung dalawang milyon piso, wala labas lang na 182 pesos isang araw. Kaya nga, sabi ko nga, Edwin, baka pwedeng pautakin mo ako dalawang milyon at nang makabili ko ng pwesto riyan. Baka naman pwede. Dalawa na po si kunin niya para sure. <laughs> Dalawa? Eh, Opo. gusto mo, tigisa tayo. Eh, Opo. hindi, mahabla tayo nun, di ba? Yan, ang, yun ang sabi ni Atty. Katahan eh. Opo. Eh, hindi, pa, hindi tayo pwede. We are not included. Disqualified Lalo po tayo. Kayo baka sakali pa eh disqualified po disqualified. yung mga may kinalaman doon sa ano, sa paggawa noong guidelines, paggawa noong ordinansa. Si Atty. Katahan po hindi disqualified. Ako din, ako din. Saka si Atty. At saka si Atty. At si <laughs> Renz. At saka si Atty. Erwin. Uh, disqualified po si Atty. Erwin kasi member siya. Pareho po kaming member ng Market Committee. Ah. Uh, Disqualified lang ako PO kasi walang mautangan pa eh. <laughs> Alam noong, pero baka, oh, gusto mo Pero kung gusto niyo po ako i-finance, <laughs> pwede na. Napag-usapan namin dito, na lapag biro-biro namin dito yung yung si Pumuar, si Pumuto, Kaya, si Pumutri, uh, yung mga hawak. Kaya opo. naman na pag-usapan namin yun, naging uh, suggestion namin kay sir, na hindi dapat talaga isa lang ang mahawak ng palengke dahil masyadong immense at saka very vast yung functions at responsibilities. Opo. at naisip nga namin no, na dapat nasa ligod na nito yung local finance committee o kaya isang council na nandun yung sa sanggunian nandun yung legal nandun yung sa finance committee at yung sa economic uh, sector ng uh, executive department kasi malaki eh napakalaki Tama po, mm -hmm. tama po Kuya Roy Kung tutusin po <coughs> kailangan natin ng bagong set of skills dito sa venture na ito dahil property management na po ito eh. Kailangan pong pangalagaan yung pamamahala ng palengke in such a way na ma-maintain yung magandang uh, physical na kalagayan niya and at the same time ay mamamaximize yung revenue na idadala niya sa local government. Pwede may isang operating officer pero may nakasupport opo, na opo. Opo. council. Opo. Tapos pangalawa po kuya Roy, Maganda rin po yung si pumo 1, 2, 3 na, na napag-usapan <laughs> <din. laughs> Pero Kasi po, ang punto po dito, ngayon po siguro kikita na ang si Pumu. Sususugan ko po yung sinabi ni POJ kanina. Noon po kasi nakaraang taon, naging nadeklarang inoperative. Uh, in part yung budget natin gawa ng issue sa Sipumo na ang Sipumo kasi ay pinasusweldo natin doon sa ating general fund. Mm -hmm. So pinuna ito ng uh, Sangguniang Panlalawigan at uh, sa tulong ni Atilay Laling uh, Rodriguez, yung ating budget officer, nagtalakayan kami sa sanggunian at naipaliwanag nga niya na hindi lang naman Sangguniang Panlalawigan, pati ang Department of Budget, POJ, mayroong memorandum na nagsasabi na kung yung sipumo ng isang LGU ay hindi naman kumikita in summary, buwagin na yan. So, yun po yung uh, naging tala kayo doon at sabi nga ni POJ tama naman, kinikilala na, naman natin ang review power ng pandalawigan at ang resulta ng review na yun, nakita nga natin na kailangan talagang kumita ang Sipumo. Ang DBM mismo, minandahan niya ang mga LGU na gumawa kayo ng inyong sources of revenue. Gumawa kayo ng inyong Uh, pagmumulan ng inyong kita na para hindi kayo pabigat sa national government. Yun naman po ang dahilan ko bakit tayo nagkaroon ng local government code. Kaya nga po yung si Pumo, merong pressure sa kanya na magdala siya ng revenue. Otherwise, wala siyang silbing opisina. So ito na nga po yung uh, direction kailangan talaga ang sipu mo ay magpasok na revenue. At yun pong palengke ang isa pong main source of revenue kasi ang ang local government unit meron siyang corporate identity. Ah uh, ang uh, ibig sabihin po na mayroon siyang kakayahang Uh, maging isang korporasyon at mag-ari ng ari-arian upang makapagpasok ng pondo para sa kanyang maintenance. Ang kaibahan lang po, yung private corporation, yung kikitahin ng private corporation na yun, ay uuwi doon sa mga stockholder niya at doon sa kanyang mga, uh, mga may-ari doon sa korporasyon na yun. Sa LGU naman po, bilang korporasyon, ang nakakatuwa po dyan, ang may-ari naman ng, ng LGU bilang korporasyon ay mga mamamayan. So, anuman pong revenue na ipapasok sa LGU ay magiging pag-aari naman ng mamamayan. Ibig sabihin, bababa naman sa mamamayan yung pera na yon sa anyo ng serbisyo publiko at sa mga pag uh, yung infrastructure natin, mga eskwelahan, etc. So, kailangan na po talaga dahil uh, nung tiningnan po natin pinuna na tayo sa panlalawigan malinaw din po yung mandato ng DBM kailangan pong mag-create tayo ng na revenue nasa local government code din po ang ang LGU kailangan magkaroon ng sources of revenue. Yun po yung ating ginagawa. Kasi po, ubuon lang ng kamantuan, dumadami ang mamamayan, dumadami rin ang ating pangangailangan na pagsilbihan yung mas lumalaking populasyon natin. Kasi pag economic enterprise ka, dapat uh, income generating ka. Yun po, Kuya Rayo. Po. Tama po. Hindi ka lang self-sustainable, kundi dapat ikaw ang uh, isa sa sources ng uh, income ng uh, city government. Tama po. Hindi po sapat na yung operational expenses lang ang masagot. Kailangan po magdala ng revenue. Wala man tayong ginawa. Uh, pag sinasabi nilang nag yung darawang uh, umalit, per gara, pagka nakikita naman natin na nasa tama yung sanggunian panlalawigan, tayo sumusunod. Tama po. Yun, po, yun din pong uh, una nating ordinansa tungkol sa market goodwill at saka yung award no stalls ay nadeklarang invalid na sangguniang ang panlalawigan. Mayroon po silang mga pinuna na meron tayong hindi na meet na requirements. Yung halimbawa, yung notice of public hearing, dapat sampung araw bago yung public hearing, maipamigay mo yon Hindi po natin nagawa yung gawa ng kakapusan ng oras kasi magpapasko na po noon eh. Hmm. Pangalawa, yun pong publication ng uh, three consecutive days ang, ang nire-require kasi sa uh, implementing rules and regulation ng local government code. Eh, unfortunately, wala po tayong uh, three consecutive days na publication dito sa probinsya. Ang meron po tayo dito ay weekly publication. Wala pong araw-araw na publication. And then, meron pa pong ilan na mga ututusin minor lang naman. Ang una pong sentimento nung, nung pinag-usapan yan ay, eh, ilaban natin at i-argumento natin na na-comply naman talaga yung spirit dung batas na kung public hearing ang sinasabi 10 days before the public hearing kailangan magpadala na ng notice yun ay dahil para bigyan yung mga tao ng sapat na panahon para maka-attend doon sa public hearing eh yung public hearing po natin kahit short notice kung titingnan natin do documented po yun punong-puno po yung session hall ibig sabihin kahit na hindi sampung araw na ibigay at mas maiksi sa sampung araw na sabihan yung mga tao, ang mga tao naman po ay nakapunta para umaten ng public hearing. Ang problema nga po namin nun sa session hall ay upuan dahil po sa dami ng tao. So sa ganung punto po, pwede i-argumento na mayroong substantial compliance. At kinikilala naman ito ng batas na as long as na-comply mo substantially, 'yung isang requirement ay pwede namang tingnan ito na compliant o na, nasunod pa rin 'yung requirement ng batas. ganon din po sa publication, may publication tayo na tatlo weekly nga lang po ang ano hindi ka, doon. Uh, what did uh, the government City or the Vergara's and the Vergara administration exercise? Imagine. Yes po. Uh, 'yung kanta ni Sydney pa rin. Yes po. Kasi po, ang naging ano doon, pwede tayo magmatigas at ipilit yung kagustuhan ng sanggunian panlunsod na eh, complied naman tayo ah. mag-argumento tayo. Pero ang pinili po natin ay eh, kilalanin yung kapangyarihan ng sanggunian panlalawigan na i-review yung mga ordinansa natin. At sa halip na masamain, ay tingnan yung, yung mga komento na yon na sige, ito ay le lesson para sa Guneang Panlusod, at ito ay ating i-comply to the letter, at isasabit ng tama at maayos yung bagong ordinansa. Kaya po, inulit natin yung buong proseso, nagpatawag muli tayo ng public hearing, na tama na yung notice, nagpublish po tayo ng tama na rin lahat po ng requirements at remarks doon sa invalidation ng ating uh, ordinance dati from the Sangguniang Panlalawigan ay sinunod po natin to the letter. And sa katulayan po ngayon, latest, nakasubmit na po tayo uli for review noong April 2 at kasama na rin po doon yung lahat ng pruweba ng public hearing, ng pa pahatid kaalaman Mga sa public posting. hearing, posting at publication at saka naka-live tayo sa CAB TV ah, sa opo. Facebook, sa YouTube, at sa kabanatuan. Maganda nga po ano pala 'yun uh, bin-in-live Facebook. In in opo inilive na rin po natin yung ating public hearing para wala po yung ano, wala yung editing, wala pong uh, censorship. Lahat po ng uh, pinag-usapan doon, lahat ng agam-agam, lahat ng argumento ay nandoon po. Uh, 'yun nga pala naka-live uh, din uh, po at uh, mas sumusunod tayo. Apo, Kuya Roy. Eh, dapat last... natin sa mga tao na hindi po nag-aaway sa politika yung yung siyudad at saka yung probinsya. hindi, hindi Ang po. hinahanap lang po marahil yung uh, fair political practices at saka yung fair judgment ng tao. Nakikita naman yung ginagawa ng bawat isa. Talaga Ye lang natural sa politika yung may conflicting parties. Yes po, Kuya Roy. Tama po. Ang, ang sanggunian panglunsod po, simula nung nakaraan taon, uh, basta't mayroong remarks do sa ating ordinansa so kapag ka ni review ang pinipili po natin ay pagsikapang i-comply yung remarks na sanggol niyang panalawigan. Hindi na po tayo nag-re-reconsideration, hindi na po tayo nag aargumento na ito ang punto namin, kung yan ang punto nyo, ang sagot namin. Wala na pong gano'n. Pinipilit na lang po natin na uh, sundin kung ano yung kanilang uh, uh, ikokomento. Kaya hilingin din natin sa tao yung fair judgment naman. Uh, husigahan nyo yung ating mga lingkod bayan. Batay doon sa talagang ginagawa nila. Doon sa nakikita nyo yung karakter at personalidad. Hindi po doon sa basta sinasabi. At uh, sinuhin po alamin natin yung tamang informasyon. Tama po Kuya Roy. Uh, mayroon po ako mga kaibigan na kino-question din yung yung uh, goodwill uh, program natin, etc. Iko-confront ko na po head on. Um, ang sinasabi ko sa kala, minsan kasi kapag ka ikaw ay individual, ang nakikita mo lang yung yung sarili mo yung kapaligiran mo. Pero meron meron ako dating boss Magagalit si POJ si Sir Bernie Vergara <coughs> Na ang sabi nga ni Sir, uh, Sir Bernie Kung minsan kasi siyempre Yung individuals will see the trees Pero yung isang administrator Kailangan ang makita niya yung forest So tayong mga individual Makita natin yung mga puno sa so, tabi natin Yung administrator ang kailangan tingnan po niya Ay yung kagubatan at yung kalahatan ng mga puno Mac na yun Macro Opo. So, ganun po yung tungkol sa palengke. CPOJ uh, si POJ nga po ang nagturo naman sa akin ito. Sabi nga niya, ilan ang makikinabang na pamilya sa palengke? 1,533. Nung tanongin ko sa, sa kanila, sa executive department, eh 84,000 households ang banatuan. So, sa 84,000 households, uh, isang limandaan, wala pang 2% o 1.8% lang ang makikinabang. So, eh ang pinanumpaan natin parate eh, yung Section 16 ng Kodigo ng Pamahalang Lokal na ang dapat eh, maka, ang isipin mo ay eh, yung kapakanan ng nakakarami. Yan. So, ganun lang kasimple ho. At sana nailagay mo sa mga whereas, whereas mo yun. At uh, ang pinakamagandang panig na katulad nito, ako pinahanga ni attorney attorney katahan talaga eh yung kanyang pang closing na argument na sinasabi niya na isang bagay pinakita niya kasi yung SM unsolicited proposal na gagastos yung SM na minimum nung kasusunog lang pinakita niya yung nasunog yung palengke natin ng April 2020, Oktubre 2020 ay umaligid na yung SM. At gusto niya, niya magkaroon ng ng palengke. Kukunin ng SM yung palengke sa loob ng limampun taon. Isipin mo, kahit sila nagpagawa nun, eh dalawang bilyon man ang ipagawa nila apat na pong milyong renta lang yung pinag-uusapan natin. Apat na pong milyong pisong renta. So, hindi kita yon Hindi rin tayo nakakasunod sa lalawi ganon. Yun eh. P POJ, unsolicited po yun. Dumat unsolicited proposal po Kaya from SM yun. Dumating eh, duma sila ng, hindi natin sila hindi inimbita. Hindi natin inibita. sila inimbita. Kaya Apo. nga sinasabi, unsolicited, ang ibig sabihin ng unsolicited proposal, eh hindi natin iniimbita sila po'y dumating dito para ipagawa uh, sa oper nila eh ganon mag-a-undergo pa rin ho ng bidding yon ngunit may right sila na pag iminats nila yung winning bid eh kanila pa rin minyari may sumali Robinson mas malaki yung bid ng Robinson 3 bilyon mas maganda yung termino may right yung SM to match it. And pag uh, na, uh, nagkaroon ng match, yun ang usapan din sa mga ganyang unsolicited proposal. No? So, ato ni Kataan, nasa si huling pananalitas, si Arnold lang ng konti dahil kasi Arnold, nagtataka yung iba, bakit walang mga, siyempre, walang mga ano yung, wala, yung, yung wala nang wala pang divider eh dahil hindi lang hindi talaga talaga nang divider yung palengke. Oo. Naroon din lang yung ay si ano. Ay, po uh, katulad po nung binabanggit niyo POJ nung panahon pong nasunog yung ating palengke, panahon ng pandemic tapos uh, kung tutusin po natin yung sitwasyon ng lungsod ng Kabanatuan noon ay gipit nagipit tayo. So kaya po meron tayong kasabihan na ang taong nagigipit kahit sa patalim kumakapit. Pero dahil po inisip natin yung kapakanan ng Kabanatuan, hindi po natin tinanggap 'yon at uh, ginawa natin ng mas naaayon sa batas yung ating mga programa at proyekto. So kaya nga po nandito ngayon yung palengke, bagong palengke natin na iaalay uli natin sa mga tao doon sa tamang proseso po. So yun po ay dahil ipinakita natin yung ating pagmamahal sa lungsod ng Kabanatuan na pagserbisyuhan yung tao pagsilbihan hindi lang po yung isang sektor ng tao kundi yung kabuuan po. Katulad nga po yung sinasabi ni Tony Edwin Perez kanina na yung individual puno ang tinitingnan, yung administrador, yung gubat. So nandun po tayo sa pangkalahatan ng ating gustong serbisyoan, hindi po iisang tao lang. Uh, para sa akin nga, yung pinag-uusapan natin, kahit abuti ng Apat na bilyon yung sabihin ng SM. Eh, hawakan mo na ng 50 taon. 80 milyon lang isang taon na yun. Isang taon yun eh. That's only 80 million a year. And, yung halaga ng piso, 50 years from now, yung 80 million na yun, bali wala na. Wala nang halaga yung pong pakinabang ng tao. Yung servisyong maibabalik ng gobyerno directly dun sa mga nakararaming tao sa ating lungsod. Kaya yan nga, kung unang-unang konsiderasyon. Kaya nga, sa pangbukas na kante, ako eh, parate, nung araw pa, I have followed my road. Alam ba yun, yung katana yan? Follow your road. Alam ba yan, CD? Yes, Be, alam mo pala eh, ikaw naman, alam ba ni Army yun? Tirahin mo na. Kasi, alam mo, madali, uh, nakita ko lang ito eh. Uh, nawala sa computer ko ha. Pasensya na ho. Uh, kailangan ho, we follow our road. No? Yung tatahakin natin ng landas, tayo pipili. At uh, kung tayo nagkamali, pilit natin ituwid. So, yung kanta ng uh, Follow Your Road, hindi ko nakalimutan ko na yung pangalan ng kumbenta. Uh, with so many roads that seems to lead down to the sea, yeah. Follow your road, mga kaibigan. Follow your road, mga kabataan. Follow your road, mga tiga-kababaihan. Follow your road. with so many roads that seem to lead down to the sea, i wonder which road will be the right one for me. others may fall away, dead ending left and right, but there's this one road, the journey's far out of sight. Have you wondered where your road will lead you? Maybe to a bright day of sunshine or a starry night in heaven. Or it might be you're afraid to go, afraid to go, but you've got to follow your road or you'll never know, never know. The travelers living in a foreign land, just trying to find our way the best as we can. Looking for an answer, trying to find some law. Though we have journeyed far, it's not quite far enough. Have you wondered where your road will lead you? Maybe to a song that needs singing or a summer rain. Or it might be you're afraid to go, afraid to go, but you've got to follow your road or you'll never know. Happy weekend po sa ating lahat. God bless us all. Let's all follow our road. So, kanya-kanya tinatahak ng landas ang bawat tao. At uh, <clears throat> pinipili natin yung ating landas na tatahakin. At kung tayo magkamali no, sa landas na yun, pipilitin natin na maitama yung ating landasin. So, yun po, mga kaibigan, ang leksyon ngayong araw na to, at uh, sa pangwakas po, yung dalawang doktor na <clears> hindi <throat> ko alam kung vice governor to o bukal pareho. Eh yung isa sigurado, certified bukal. <laughs> sabi, ko, sabi ko na nga. <laughs> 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 ah, at tama naman po POJ, so kung pupunta po kayo ng District 1, District 2, District 4, pwede nyo na akong isama. <laughs> May <laughs> lang po ano. So, yun naman po ano kasi uh, marami na pong pumupo na sa amin. So, kami po ay nagbibigay serbisyo lang po ano. Uh, bibigay lang po kami ng tulong sa mga taong nangangailangan. So, wala po hindi po kami pumupunta sa mga barangay para mamulitika. So, basta po kayo ay nangangailangan, kayo po ay tutulungan namin. At sana naman po, ah, uh, wala naman po kaming uh, minitina na masama or may makagalit. So ang importante lang po dito ay maibaba po natin yung tinatawag nating lingkod kalusugan para po sa mga mamamayan na lalong-lalong na po yung mga nasa laylayan. Dahil kitang-kita po namin talaga na may mga tao pa na sa hanggang ngayon talaga ay hirap po sa pamumuhay. At yung mga lugar po na lalo na po yung malalayo sa health center, malayo sa ospital, uh, walang pamasahe, walang pambili ng gamot. So, yun po yun talagang aming pong, uh, pinupuntahan para makatulong. So, kami po ay hindi namumulitika, kami po ay nagbibigay lang po ng uh, serbisyo publiko para po sa inyo. At ako po ay nagpapasalamat at naging katawang po ako ni Kong doon po sa kanyang programa dahil Uh, sabi nga po natin nakakagaan po ng loob kung tayo po ay nakakatulong lalong lalo na sa mga nangangailangan. So yun lang po at muli po uh, isang magandang tanghali po ng Sabado. So uh, ganun na rin po may dagdag ko na rin at uh, sa amin naman pong mga nagiging kritiko ay uh, ito po ay uh, tatanggapin namin na bilang challenge pa rin. no. Sa amin po kasi uh, ni Doc Nino, ay uh, nabanggit niya nga po na hindi po kami namumulitika, kung hindi ito po ay, ang inahatid po namin ay serbisyong totoo. So uh, ito po ay binasi namin sa mga pangangailangan po ng uh, bawat uh, nasasakupan ni Kong Ria na kung saan talagang tinutugunan niya kung ano yung uh, karapat dapat para doon sa kanyang mga nasasakupan. So uh, positibo pa rin po ang aming uh, pagtingin sa serbisyong totoo uh, ah uh, pinagkakaloob sa mga lugar na ito kaya ano ano man po ang maging sagka o sagabal ay ito po ay uh, aming uh, tatahakin at kakayanin po. Manghuli dik uh, doc Gio tama tama yung kanta di ba imagination. Uh, let's imagine kung ito pong lingkod kalusugan ay dalin po ng lalawigan. So kayo na po ang mag-isip. Kayo na po ang mag-imagine, di po ba? yung mga programang nailatag po ni Ma'am Ria. Let's imagine na ito po ay nagawa sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ano po kaya ang estado ng Nueva Ecija? So, kaya, yun lang po. Sa kalusugan nga, yung sa pangwakas nga, yung, PJ yung PJG nga, pinakita nga natin. Pakabahan na yung vice governor Ay, Pakabahan na yung mukhang, vice governor sa kabila. Mukhang kailangan ng, ano, ng vice governor talaga. Eh, hindi ba tigasan ni Sidro ka? Ah, Papi po, OJ. Pwede naman siguro yung 3rd and 4th district magsama. Pwede naman po, Papi OJ. Mm, isang governor sa isang vice governor. Nandun pinuno ko sa San Isidro. At saka isang bukal. <laughs> eh, siyempre, si eh, CJ, hindi naman natin pwedeng iwan. <laughs> so, kakatulad ng hospital na yan, sabi ko nga, tinupad ni Ria yung batas, apat na raang bed. Uh, na hindi not bad, nung lahat ng mga before him before her before her eh yan eh 1970 70 something yung law na maging 400 bed hospital pero sa pitong taon ni Ria eh ayan ay 400 bed hospital niya at dinagdaga na ni Ria ginawa niyang isang libong bed yung hospital. So, pang matagalan, pang mga susunod na henerasyon, wala nang Vergara, wala nang Umali, wala nang iba, iba na yung namamahala. At sana po, mag -iba yung Nueva Ecija, mag -iba yung Pilipinas sa pananaw nila at para po yung ating, ating landas na tatahakin ay para sa ating mga apo, apo sa talampakan, at uh, para sa ating mga anak. Maraming salamat po. Magandang sabado sa inyong lahat.